mga giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shrine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong RJ Pangan, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ayan, makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring buksang ito sa pahina 256 hanggang pahina 287. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang at nakatatanda at pagsunod sa mga otoridad. Ang pagsunod ay isang ginuntuang birtud, ngunit ito ay tunay lamang na magiging makabuluhan kung ito ay may kalakip na paggalang. Bakit natin kailangan gawin ito? Sabi nga sa Biblia sa mga Kawikaan, Kapitulo 11, versikulo 20. Ang sabi, dinggin at sundin mo ang mga payo sa iyo, at pagdating ng araw, pakikinabangan mo. Ulitin natin, dinggin at sundin mo ang mga payo sa iyo, at pagdating ng araw, pakikinabangan mo. Ipinapakita lamang dito na kailangan nating sumunod at gumalang. At sino ang ating susundin at igagalang? Siyempre ang ating mga magulang. Ang mga nakatatanda, ganun din ang mga taong may otoridad. At siyempre lahat na ng ating kapwa. Kailangan gumalang dahil ito ang tamang gawin. Lahat ay kailangan rumispeto sa mga magulang at nakatatanda at maging sa may otoridad. Ngayon, may babasahin akong isang maikling kwento na pinamagatang Mando, ang Batang Magalang. Ang maikling kwento na aking babasahin ay isinulat ni Joaquin Salvador sa kanyang personal blog. Eto na, handa na ba kayo? Mando, ang Batang Magalang. Mano po inay. Kinuha ni Mando ang kamay ng kanyang ina at inilagay ito sa kanyang noo. Palagi itong ginagawa ni Mando tuwing dumarating siya sa bahay mula sa paaralan. Kahit likas na mabait at magalang si Mando, natutunan niya ang mano po
mula sa kanyang mga guro. Si Mando ang panganay sa dalawang anak ni Mang Manolo at Aling Dolores. Nasa ikalawang baitang na sa sekundarya si Mando. Isa sa mga natutunan niya sa paaralan ay ang paggalang sa mga magulang, lalo na sa paggamit ng mano po. At mula noon ay nakagawian na itong gawin ni Mando sa kanyang mga magulang at sa mga nakatatanda sa kanya. Ang hindi alam ni Mando, nakikita ito ng kanyang bunsong kapatid na si Junior. Tinanong siya ng kanyang kapatid kung ano ang kahulugan ng mano po at bakit palagi niya itong ginagawa. Natutuwa si Mando dahil nagkaroon ng interes ang kapatid at tinuruan niya ito ng tamang aksyon. Ang sabi ni Mando, ito ang gawin mo. Yumuko ka ng konti, tapos kunin mo sa iyong kanang kamay ang kanang kamay ni tatay o nanay at ilagay mo ito sa iyong noo. Ang paliwanag ni Mando sa kapatid. Sabi naman ng kapatid niya, ganito ba kuya? Tanong ni Junior. Sabay yuko ng konti, kinuha at inilagay ang kanyang kamay sa noo nito. Wow, ang galing at nakuha mo agad. Tuwang-tuwa si Mando sa 5 taong gulang na kapatid. Kuya, bakit ka nagmamano po? Tanong ni Junior. Hindi agad sinagot ni Mando ang kapatid at tinanong niya ito. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit nagsisikap sina nanay at tatay sa pagsasaka? Para meron tayong makain, lalo na pambili ng isda, sagot ng nakakabatang kapatid. Tama! Ano pa? Diin ni Mando. Para meron tayong pambili ng damit. Ano pa? Para meron tayong pambili ng laruan. Sa pagkakataong ito, iniba ni Mando ang tanong sa kapatid. Bakit gusto nila tatay at nanay na meron tayong makain? Na meron tayong damit at laruan? Natahimik si Junior at nag-isip. Sabi ni nanay, dahil mahal na mahal nila tayo. Sagot ni Junior. Tama ka, Junior. Nagsisikap sina tatay at nanay dahil mahal na mahal nila tayo. Kaya, ipakita din natin sa kanila na mahal natin sila sa pamamagitan ng pagtulong sa mga gawaing bahay, sa pagsisikap na mag-aral, sa pakikinig at pagtupad ng kanilang mga payo, at sa pamamagitan ng paggalang natin sa kanila gaya ng mano po. Paliwanag ni Mando sa kanyang kapatid. Tama ka, kuya. Kaya simula mamayang gabi, sabay na tayong magmano po kina tatay at nanay. Wika ni Junior sa kapatid. O ayan, okay pa ba kayo? Matapos marinig ang binasang maikling kwento, ano ang inyong naramdaman? At bakit? Alam kong marami sa inyong siguradong naantig at na-inspire sa kwento ni Mando at ng kanyang kapatid sa pagpapakita nila ng paggalang sa kanilang mga magulang. At malamang marami sa inyo ang nagnais na gayahin si Mando at si Junior sa kanilang pagpapamalas ng pagmamahal at paggalang sa kanilang mga magulang. Naway, ang pagpapakita ng pagmamahal at paggalang na pinakita ni Mando at Junior ay magsilbing halimbawa para sa inyo at tularan sila. Tinitiyak ko na kapag ginawa ninyo ang halimbawa ng magkapatid, ay siguradong matutuwa ang inyong mga magulang at mas higit pang lalalim ang pagmamahal nila para sa inyo. Kung ating susuriin, talaga namang napakaganda ng pinamalas na paggalang ni Mando. Higit lalo nang ipiniliwanag at tinuruan niya ang kanyang nakakabatang kapatid na gawin ang kaparehong paggalang. Siyempre, yan ay bilang tanda ng pagmamahal at pagrespeto sa mga magulang. Simula pagkabata at magpasa hanggang ngayon, magulang at ang nagbibigay at patuloy na nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan. Kaya marapat lamang na ibigay natin ang respeto at paggalang na nararapat sa kanila. Ikaw, ano ang mga realisasyon mo sa binasang kwento? Malamang, nais mong maging katulad ni Mando. At kung ang sagot mo ay oo,
abay binabati kita dahil nakuha mo at naintindihan mo ang aral na nais ibahagi ng kwento. Yan ay nagpapatunay ng iyong kagandahang loob at pagkakaroon ng mabuting asal. Sa araw na ito, tatalakayin muna natin ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang at nakatatanda. At sa susunod na episode naman, doon natin tatalakayin ang pagsunod at paggalang sa mga taong nasa otoridad. Sige, ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa magulang at nakakatanda? Alam niyo ba mga bata? Okay, ito sila. Ang mga ito ay ang tumulong, alagaan sila, magkaroon ng bukas na komunikasyon, maging sensitibo sa ikikilos at mga sasabihing salita, pahalagahan sila, pag-unawa sa kanilang damdamin, gawin silang halimbawa, mag-aral mabuti, at syempre, higit sa lahat ay ang mahalin sila. Sige, tara, talakayin natin isa-isa. Unahin natin ang tumulong. Sige, unahin natin ang tumulong. May papakita ang pagsunod at paggalang sa pamamagitan ng pagtulong. Syempre, tayo ay inaasahan ng ating mga magulang at mga nakakatanda para gawin ang kanilang mga inuutos. Hindi dahil sila ay tinatabad, kundi kailangan nila ng tulong natin o kailangan nila ng tulong mo. Marami sa ating mga magulang, maging ating mga lolo't lola ay matanda na. Madalas, hindi na nila kaya ang lahat ng mga gawain sa bahay. Kaya marapat lamang na tulungan natin sila. Ang ating mga magulang at mga nakakatanda ay tao din na napapagod. Minsan nga, kahit pagod na ang mga iyan, sila pa ang gagawa ng mga bagay-bagay basta't kaya nila. Kaya sana kahit sa simpleng pagtulong sa mga gawain sa bahay, tulungan natin ang ating mga magulang o kung sino mang nakakatanda. Ang ikalawa ay ang alagaan sila. Paano natin sila alagaan? Gaya ng nasabi natin kanina, ang ating mga magulang ay tao rin. Sila minsan ay nahihirapan, napapagod at nasasaktan din. Kaya natural lamang na may responsibilidad tayo na alagaan sila. Kagaya ng pag-aalaga nila sa atin nung tayo ay bata pa. Sa ayaw at gusto natin, darating at darating ang panahon na tatanda sila, ang ating mga magulang. At sa tuwing may sakit sila, maaaring kayo munang maglinis, magluto, maglaba, at tumulong sa mga gawain sa bahay. O kaya naman mamaya, bilang pag-aalaga sa iyong nanay o tatay, pagkagaling niya sa trabaho, isang cup mo siya ng kape. O kaya naman, tulungan mo siya sa mga gawaing bahay mamaya. Ang ating susunod na angkop na kilos ay ang bukas na komunikasyon. Ulitin ko, ang bukas na komunikasyon. Nararapat na laging bukas ang komunikasyon ng mga miyembro ng pamilya. Siyempre, upang mapanatili ang kaaya-ayang pagkasamahan sa loob ng tahanan. At sa pamamagitan nito, na isasabuhay ang pagsunod at paggalang sa bawat isa. Lalo na kung naipapahayag kung ano ang kanilang nararamdaman at maging ang pangangailangan ng bawat isa. Kaya importante ang bukas na komunikasyon. Ika-apat, maging sensitibo sa ikikilos at mga sasabihing salita. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nasa mood ang ating mga magulang o ang mga nakakatanda, kagaya ng ating mga lolo't lola. Ano mang ikikilos o bibitawang salita ay kailangang pag-isipan kung nakakasakit ba ito o hindi. Daan, pakaisipang mabuti ang mga bibitawang salita at ang mga ikikilos. Gaya nga ng mga sinasabi nila kapag nagawa mo na at nasabi mo na, hindi mo na ito maipabalik. Ang susunod ay ang pahalagahan sila. Ulitin ko, pahalagahan natin sila. Pahalagahan natin ang ating mga magulang at mga nakakatanda dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay nariyan sila.
lalong hindi buong buhay ay kasama natin silang malakas at masigla. Huwag nating sayangin ang bawat oras at pagkakataon. Sulitin ang bawat minutong kasama sila. Kahit pa tumanda pa sila at mawalan ng kakayahan na maghanap buhay at kumita para sa pamilya. Huwag kakalimutan ang halaga nila sa ating buhay. Ika-6 ay ang pag-unawa sa kanilang damdamin. Dito, ang ika-6 ay ang pag-unawa sa kanilang damdamin. Mahalagang matutunan ng bawat isa ang kakayahang umunawa sa damdamin ng iba, lalo't higit sa ating mga magulang at mga nakakatanda. Ang ating mga magulang, mga lolo't lola o nakatatanda ay may damdamin ding marunong masaktan. Kung ikaw ay nasasaktan, abay sila din nasasaktan. Nasa edad na ang mga iyan. Kaya may mga pagkakataon na nagiging maramdamin ang mga ito. Kaya matutong unawain ang kanilang mga nararamdaman sa abot ng ating makakaya. Huwag ipagwalang bahala ang kanilang nararamdaman. Tandaan, huwag ipagbahala ang kanilang nararamdaman. At sa putong ito, sana'y nakakasunod pa kayo mga bata. No? Tara, dumako naman tayo sa ika-7 angkop na kilos ng paggalang at pagsunod sa magulang at nakakatanda. At ito ay ang gawin silang halimbawa. Inuulit ko, gawin silang halimbawa. Ang mga magulang at nakatatanda ay ang mga taong nakapagbigay ng malaking ambag sa buhay ng kanilang mga kapamilya at maging sa lipunan. Hindi may pagkakaila ang karunungang taglay nila pagdating sa karanasan sa buhay. Ang kanilang mga karanasan ay maaaring gawing gabay sa iba't ibang hamon sa ating buhay. Sila ang mas higit na nakakaalam dahil nakabatay ito sa kanilang mga pagkakamali, sa nakaraan, at sa kanilang mga pagtatagumpay sa buhay. Kaya maaaring ipakita sa kanila na anumang payo na kanilang ibibigay ay ating isasubuhay at gawin. At gawin silang mga mabuting halimbawa. Ang susunod ay ang mag-aral ng mabuti. Alam ko ginagawa niyo lahat ito, ang mag-aral ng mabuti. Isa itong angkop na kilos sapagkat sa pamamagitan nito, ipinapakita ang pagsunod sa kanilang mga utos. Ang pag-aaral ng mabuti ay isang kautusan nila na kailangang igalang. Ito ay ang pinaka-importanting bagay na para rin sa ating mga sarili. Mahalagang utos ito na hindi pahirapan. Na hindi pahirapan ka kundi para sa iyong magandang kinabukasan. Ginagawa nila ito upang dumating man ang araw na sila ay tumanda na ay maaari ka rin makatulong sa kanila at maging sa ibang tao. At ang panghuli at ang higit sa lahat ay ang mahalin sila. Inuulit ko, ang mahalin sila. Ito ang isa sa pinakamahalagang angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sapagkat kapag taglay at ipinakita ito, susunod na ang iba pang mga pagpapahalaga. Mahalin ng buong puso ang mga magulang at nakatatanda sapagkat kung hindi dahil sa kanila, wala tayo dito sa mundong ibabaw. Sila ang nagbigay buhay, sila ang nagpakain, nagbigay ng mga pangangailangan at nagbigay ng pagmamahal sa atin. Mahalin sila sapagkat sila ang nagsakripisyo at patuloy na nagsasakripisyo para sa atin. Gawin ito kahit sa simpleng pamamaraan lamang, kagaya ng pagbibigay ng paggalang at respeto. Palagay ko, pag ginawa natin yon, yaon ay sapat ng kabayaran para sa kanila. Sa mga putong ito, mga anak, klaro bang lahat? Sana'y klaro ang lahat sa inyo. Mahalagang tandaan mga anak, no? Ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagsunod ay isang ginuntuang birtud kung nilalakipan ng paggalang. Tandaan ninyo, naroon yung salitang kung ito ay nilalakipan ng paggalang. Ikalawa, kailangan gumalang dahil ito ang tamang gawin. Kailangan gumalang
dahil ito ang tamang gawin. At ang ikatlo, kailangang isabuhay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang. Kailangang isabuhay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang. Ayan. So, sa mga puntong ito, para malaman natin kung may natutunan kayo, tayo ay magkakaroon ng isang maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, gamitin ninyo ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Oo, 5 lang. Alam ko kayang-kaya nyo ito. Ready na ba kayo? Ready na ba yung mga panulat ninyo sa mga nakikinig sa telebisyon at sa radyo? Isulat lamang ang salitang tama kung wasto ang pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Inuulit ko, isulat ang salitang tama kung wasto ang pahayag at isulat ang mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, sigawan ang magulang at nakatatanda kung sila'y nagiging makulit na. Tama o mali? Ulitin natin. Sigawan ang magulang at nakatatanda kung sila'y nagiging makulit na. Tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Hindi dapat sinisigawan ng ating mga magulang. Sila'y dapat minamahal at nirirespeto at ginagalang. Ikalawa, may papakita ang pagpapahalaga sa magulang at nakatatanda sa pamamagitan ng pagbabaliwala sa kanilang mga pinag-uutos. Tama o mali? Inuulit ko, may papakita ang pagpapahalaga sa magulang at nakakatanda sa pamamagitan ng pagbabaliwala sa kanilang mga pinag-uutos. Tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Dapat nating sinusunod lahat ng pinag-uutos ng ating mga magulang at nakatatanda dahil ito ay sumisimbolo ng ating paggalang at pagrespeto sa kanila. Ikatlo, mahalin ang ating magulang at mga nakatatanda sapagkat sila ay nagsakripisyo para lamang maibigay ang ating mga pangangailangan. Tama o mali? Mahalin ang ating mga magulang at mga nakatatanda sapagkat sila ay nagsakripisyo para lamang maibigay ang ating mga pangangailangan. Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, ang mga kabataan ay mas maalam kaysa sa mga magulang at nakatatanda pagdating sa mga iba't ibang aspeto ng pamumuhay. Ulitin ko, ang mga kabataan ay mas maalam kaysa sa mga magulang at nakatatanda pagdating sa mga iba't ibang aspeto ng pamumuhay. Tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Higit na mas maalam sa atin ang ating mga magulang at nakatatanda dahil mas higit ang kanilang karanasan. Ikalima, tumulong sa magulang at nakatatanda sa abot ng makakaya. Ulitin ko, tumulong sa magulang at nakatatanda sa abot ng makakaya. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tangkapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong RJT Pangan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ulitin ko, piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon
at pagkakataon. Hanggang sa muli, Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata.
I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. Hello, young scientists! This is Teacher Princess Marie Dueñas, your teacher broadcaster for today, live here at Concepcion Tarlac, via remote live broadcast to deliver our lessons amidst this pandemic. How are you, young scientists? So I'm very happy to see you again. So it is my joy to be with you in this another exciting journey in Science 8. Be prepared to a fun way of learning even at the comfort of your home. So make sure you are seated comfortably, geared with your paper, pen, and module. And of course, very good, you have your ready mind. I would also like to thank our parents out there and also our learners who are actively tuning in our FB Live. And feel free to comment your comments in our comment box below to see if you really understood our lesson. Okay? So, at this juncture, you may now get your printed module in Science 8 and, of course, your compendium, your pen and paper. So today, we will continue our lesson about the periodic table of elements. Are you excited? Great! So reminder, take good care of your modules so we can still use them again. Before we proceed with today's topic, let us have a short review of our previous lesson. So this is the test if you really understood or if you have learned something from our previous lesson. So it is about the historical development of the periodic table. Are you ready? Great! So I have prepared a 5-item review quiz and all you have to do is to type your answer. Let's have number 1. There is a German chemist who formed the triads of elements with similar properties like the triad of calcium, barium, and strontium. Here are the choices. Letter A, John Newlands. Letter B, Johann Wolfgang Dobereiner. Letter C, Henry Moseley. And letter D, Dmitri Mendeleev. Now take down your answer. The correct answer is very good. It's letter B. It's Johann Wolfgang Dobereiner. Now let's have number 2. He is an English physicist who observed that X-ray frequencies emitted by elements could be correlated better with their atomic numbers. So here are the choices. Letter A, Dmitri Mendeleev. Letter B, Johann Wolfgang Dobereiner. Letter C, John Newlands. And letter D, Henry Moseley. Now take down your answer. The correct answer is, hooray! It's letter D. It's Henry Moseley. Now, who got it right? Those who didn't get it, you still have 3 items to go. Now, question number 3. It is an arrangement of elements based on specific characteristics and properties. Letter A, periodic table. Letter B, periodic law. Letter C, periodic exam. Or letter D,
periodic method. Now take down your answer. The correct answer. Good job! It's letter A. It's the periodic table. Excellent, learners. Now let's have number 4. The horizontal row of the periodic table is called letter A, period. Letter B, group. Letter C, family. Or letter D, both A and B. Now take down your answer. The correct answer is letter A. Very good. It's the period. Okay, so last but not the least, let's have number 5. The elements in group 17 are called letter A, alkaline metals. Letter B, alkaline earth metals. Letter C, halogens. Or letter D, the noble gases. Now take down your answer. The correct answer is letter C, the halogens. Perfect. Congratulations, learners. So it seems that you really understood your previous lesson. And for that, congratulations. And how about those who didn't get it? So, well, you can still have, or you can still do your best next time. Okay? Good luck. And now, you may now get your self-learning modules and open it on page 12. Can you see the periodic table? So the elements in your periodic table are arranged very carefully that with one look, you can readily tell whether an element is a metal, non-metal, or semi-metal. And we will be having a deeper understanding about these types so that we can be able to use the periodic table in determining their chemical property. Now, remember, at the end of this session, you are expected to use the periodic table to predict the chemical behavior of an element. And for today's topic, we will be talking about the types of elements. Also, we will be dealing with the properties, uses, and trends of these elements in the periodic table. We all know that periodic table, are also known as the periodic table of elements, is an arrangement of elements based on specific characteristics and properties. Yes, you are right. So today, we will understand and use the periodic table to determine whether an element is considered metal, non-metal, semi-metal, or the metalloid based on their chemical properties. And our learning objectives for this lesson are the following. Can you read it all together? Number 1, describe properties and characteristics of metals, nonmetals, and metalloid. Number 2, identify elements that are considered metal, non-metal, and metalloid. Number 3, appreciate the value of segregation. Okay, so for easy identification of which elements are metals or non-metals, the position of the metalloids is used as a reference point. You can notice that there is a staircase-like shaded region in the periodic table of elements. This region starts with boron or of group 3A or group 13 down to polonium of group 6A or group 16. Well, the majority of the elements on the left side of the table are metals, okay? So what are metals? Do you have an idea of what is metal? Well, I would like to tell you this, that there are 94 naturally occurring elements and 83 of them are metals. So metals share many properties and are easily recognized by their characteristics, luster, which is glow or has reflective qualities. So some of the other characteristics of metal include, number 1, luster that I have mentioned a while ago. Number 2, we have solid, except for the liquid mercury. Number 3,
They are good conductor of heat and electricity. These elements are typically solids at room temperature except for elements mercury. Next, number 4, malleable, which can be hammered into sheets. 5, ductile, can be deformed under tensile stress. So these are the following characteristics of metals. And which among these elements are considered metals? Do you have any idea? Well, I would like you to know that Group 1A, or the alkali metals, from lithium to francium, are considered metals. So they came from the Arabic word alkali, means ashes. So all the alkali metals are soft enough to be cut by a knife. So when cut, their shiny metallic surfaces become exposed to oxygen in the air, causing them to tarnish. Another example of these metals is we have the group 2A, which is the alkaline earth metals. So this is from the beryllium up to the radium, exactly. So the alchemists of Middle Ages coined the word earth, which means substances unchanged by fire. The term alkaline was used because the behavior of this group in the form of oxide is somewhat similar to the oxides of the alkali metals. Most of their compounds do not dissolve in water easily. Number 3, we have the following. The aluminum up to thallium, we call it the boron group, but we accept boron here because boron is a metalloid. So the most important element in this group is the aluminum because of its great industrial value. So aside from being the third most abundant element in the Earth's crust, it's corrosion resistant, light, soft, easy to cut, and a good thermal and electrical conductor. Number 4, we have our transition metals. So in this group are mostly hard and strong elements that are used in the formation of alloys to produce tools and construction materials for a specific use. So some metal macronutrients are usually present in organisms which are essential for the manufacturing of food and for the activities of enzymes and proteins that carry oxygen. So even though these metals are great in number in the periodic table, it doesn't mean that they are more abundant because in the Earth's crust, oxygen is the most plentiful element and in the universe, hydrogen is the most abundant. And how about the non-metals? Do you have any idea of what non-metals are? Well, these are, let us find out as we take a leap to the new part of our learning journey. So, since we already knew the elements that are considered metals and the characteristics they possess, let us proceed now to non-metals. The non-metals are confined to the right side of the table in the P block of the elements except for the hydrogen. These elements have the properties that quite opposite to those metals. So we have the following. They are non-metal if they form ionic or covalent bonds. They are non-metal if they are brittle and non-malleable. Low melting and boiling points if they have high ionization energy and electronegativity as well as the electron affinity. And also, they are poor conductors of heat and electricity. So these are the following characteristics of the non-metals. And class, many non-metals exist as gases and one of these exists as liquid. The non-metal elements have only few chemical properties in common. These include the most active non-metal and the most non-reactive of the elements and the noble gases. So what are the following non-metals? So non-metals in the periodic table are the following. We have number 1, the group 6A, or what we call the carbon group. Take a look at on your screen, we have the carbon group there, which carbon as an essential element of living matter. Only carbon in this family is non-metal. For number 2, we have the group 5A, which is also known as the nitrogen group.
So nitrogen and phosphorus, wherein we call it, the nitrogen is a component of proteins, nucleic acid, and other organic compounds, wherein phosphorus there is found in the bones and teeth of organisms. Also compound of phosphorus used in making detergents and fertilizers for crops. Next, we have number 3, the group 6A, or what we call the oxygen group. So take a look at on your screen once again, the oxygen, the sulfur, and the selenium. Wherein we talk about oxygen, it is one of the most abundant elements on Earth, and it is the building blocks of biomolecules and is essential to the metabolic breakdown of food molecules. Whereas if we talk about sulfur in the form of sulfuric acid, it is used in manufacturing detergent, lubricants, paints, and others. We have another group, which is group 7A, which is also known as the halogens, from fluorine to astatine. So this group is the most highly reactive non-metals. Don't forget that. Next, we have the group 8A. We have the noble gases, from helium to radon. So the name of the group was derived from the idea that lack of reactivity is a characteristic of nobility. The noble gases do not interact with other elements to form a compound. They are considered the least reactive elements and also called as the inert gases. Non-metals have high ionization energies, high electron negativities, and electron affinity. Okay, so since we are finished with metals and non-metals, so let's see what are these metalloids. So do you have an idea of what these metalloids are? So semi-metals or metalloids have the appearance and some properties of metal, but behave like a non-metal in certain instances, okay? So metalloids are also called semi-metals. So these elements have some properties of metals and non-metals. Each metalloid has its own unique combination of metal and non-metal features. So it is a metalloid if it has an appearance that is similar to metal. Number 2, if they are semiconductive. Number 3, they are semi-metal if they are more brittle than metals. And number 4, metalloid have non-metallic chemical properties in general. Okay, so how about the elements that are considered semi-metal? Okay, so we have here the boron, the silicon, the germanium, the arsenic, antimony, tellurium, and polonium. So therefore, we can say that across a period, the metallic character of elements decreases. So don't forget that as you move to the right, okay? So on the other hand, the metallic character of an element increases from right to left, okay? Elements on the left have a noticeable metallic character, while those on the right have a non-metallic character. So I am glad that all of you are listening. And now let us try to complete this Venn diagram and turn your module on page 16. So this activity 2, give my use, and this direction is use the Venn diagram, list down all the characteristics of metals, non-metals, and metalloids, and explain your answer briefly. So write your answers in your notebook on a separate sheet of paper. Are you ready? Okay, you may now take down your answer. Okay, so all right, are you finished, everybody? Did you complete the Venn diagram? Well, why not we answer it all together? So let us first put all the characteristics of metals, okay? So we have here luster, solid, good conductors of heat and electricity, malleable, and ductile. We have the same answer? Okay, just check your answer if it's correct. How about the non-metals? So we have the following: brittle and non-malleable, form ionic or covalent bonds, poor conductors of heat and electricity, low melting or boiling points,
has high ionization energy and electronegativity, as well as the electron affinity. Very good. How about now? Let's proceed to metalloids. So metalloids, an appearance that is similar to metals. They are semiconductive. They are brittle than metals. Metalloids have non-metallic chemical properties in general. So do you have or did you get the correct answer? If you get all the correct answers, I think you deserve an amazing clap. Let's do it all together. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amazing. Okay. So I can see how eager you are to learn our lesson for today. Now, yes, I will give you another activity. It's activity 4 on page 17. So take a look at it and here is the direction. Arrange the following elements in order of increasing metallic character. So write your answers in your notebook on a separate sheet of paper. So we have number 1. So can you see the symbol there? Yeah, so we have here the titanium, the radium, the strontium, the francium, and the manganese. So yes, according to metallic character, you have to arrange it. So increasing metallic character. How about number 2? We have here the technetium, Tc, hafnium, Hf, Ba, barium, Nb, niobium, and Cd, we have the cadmium. Now, arrange it. How about number 3? So we have the following symbols. Re, we have rhenium, Co, cobalt. Db, the dubnium. Ga, we have gallium. And W, we have tungsten. So you may now arrange this. Okay? Alright, so were you able to arrange according to their increasing metallic character? If not, then we can answer it all together. Okay, so so let us answer them. Let's have number 1. We have manganese, titanium, we have Sr, we have radium, and we have francium. How about number 2? We have the cadmium, technetium, we have the niobium, the hafnium, and the barium. Okay? How about number 3? We have the gallium, the cobalt, the rhenium, the tungsten, the dubnium, and the calcium. Were you able to get all the correct answers? Thumbs up! So very good, learners. And how about let's sum our lesson for today. Okay, we have mentioned that elements in the periodic table are classified as metals, metalloid, or non-metal. On the basis of reactivity, elements are classified as highly reactive metals, less reactive metals, highly reactive non-metals, and non-reactive gases. In addition, do not forget that the tendency of an element to lose electron to form a cation, or what we call the positively charged ion, is its electropositive or its metallic character. Don't forget that, learners. And to form an anion or the negatively charged ion, its electronegative or non-metallic character is what we focus in. Okay? So that's why these properties of elements can be identified in the periodic table based on the division of the table in the metals. Okay? So an element is said to be metallic when it is luster, has solid at room temperature, good conductor of heat, malleable, and ductile, wherein a non-metallic element is brittle, form ionic or covalent bond, poor conductors of heat, low melting boiling points, and high ionization energy. And lastly, an element is said to be semi-metal if it has an appearance that is similar to metals, they are semiconductive, they are more brittle than metals, and metalloids have non-metallic chemical properties. Okay? So remember that the metallic character increases from top to bottom and decreases from left to right, while non-metallic character decreases from top to bottom and increases from left to right. Okay, so if you are asking, why do elements need to lose or gain electrons?
To become, very good, stable in nature or to attain stability. And of course, let us have our next activity for you if you really understood our lesson. Ready? Write M if it talks about the metallic property, and NM if it talks about the non-metallic property of an element. Number 1, poor conductor of heat and electricity. Very good. It is a non-metal. How about number 2? Ductility. Very good. It is a metal. How about number 3? Exactly. It is a metal again. Okay. Next, number 4. Low melting or boiling point. You got it right. It is a non-metallic property. And number 5, brittle. It's a non-metallic property. Okay, so I think for this, you deserve another amazing clap. Ready? Let's do it all together. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh amazing. I'm so happy that all of you are listening and well participating in our lesson for today. So, to further enhance your lesson from today's activity, today's lesson, I will give you a task. Okay? So, we have this values integration. Kindly do this at home and write the result in your working notebook. There are several ways to deal with the garbage problem, especially now pandemic. So one contributor is the face mask that we always use. Also, one way of reducing the amount of solids produced and used is second is by reusing discarded things rather than throwing these in the trash can. Recycling is a way by which you can reuse and save energy. So what you're going to do is to list 5 things in your house that can be recycled. Okay? So thank you so much, learners, for listening. And another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope you had a great time learning with Teacher Princess. And if you have clarifications or questions, feel free to contact me at 0909-321-6972. Don't forget to like our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Once again, I am Teacher Princess Marie Dueñas, your anchor teacher in Science 8. And remember our hashtag, Aral TarlakHenyo, Angat Tarlac, Shine Tarlac, Lead Tarlac. Bye! Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores?
Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am teacher Madeline C. Bagamaspad, broadcasting live from Moncada, Tarlac, and your teacher broadcaster for grade 8 mathematics. Before we proceed in today's lesson, make sure that you have your learner's material in Math 8 and your learning activity sheets for this week. Alright, I believe that everyone's ready. So, let us now begin. Today's episode is the continuation of the previous week's lesson on application of triangle congruence, which were discussed by Sir Joshua and Mom Catherine. So for this afternoon, we will continue the discussion on application of triangle congruence. However, we will be focusing on the angle bisector theorem and the converse of the angle bisector theorem. Thus, at the end of the lesson, you are expected to solve problems related to the angle bisector theorem and the converse of the angle bisector theorem. And as we go on with this afternoon's lesson, let us have a recap of the previous lesson on the application of triangle congruence. Sir Joshua discussed the definition of an isosceles triangle, as well as the isosceles triangle theorem and its converse. We also have the equilateral triangle, which, according to him, equilateral triangles are also called equiangular triangles. On the other hand, Catherine discussed the perpendicular bisector and the perpendicular bisector theorem and its converse. And to refresh our minds on the previous lessons, let us try answering the following activity. So I will give you 5 seconds to come up with your answer for each question. You may write your answers at the comment section if you are watching our FB Live or in your activity notebook. Alright? So if everybody's ready, let us start with the first question. The first one is to identify the following triangles. Your 5 seconds starts now. Alright, time's up. Very good. The first triangle is called an isosceles triangle, while the second one is an equilateral triangle. Now let us have the next one. Question number 2. What do you call the angle between the congruent sides or legs of an isosceles triangle? 5 seconds, go.
Time's up. That is right. The included angle between the legs of an isosceles triangle is called the vertex angle. Okay, moving on to question number 3. If the measure of one leg of an isosceles triangle is 10 centimeters, what will be the measure of the other leg? You have 5 seconds. Go. Well, if your answer is 10 centimeter, then you are correct. Because the legs of an isosceles triangle are congruent, therefore, they have equal measures. Now, how about the next question? If the measure of one base angle of an isosceles triangle is 50 degrees, what is the measure of the vertex angle? 5 seconds. Okay, time's up. Very good. The correct answer is 80 degrees. Now, how did we get the answer? Well, according to the isosceles triangle theorem, base angles are congruent. And since we also know that the sum of the interior angles of a triangle is 180 degrees, so if the base angles measures 50 degrees each, then the vertex angle will be 180 degrees minus the sum of the measures of the base angles, which is 100 degrees. Thus, the measure of the vertex angle is equal to 80 degrees. Alright, now let us proceed to the last question. Find the value of x in the given figure. Given, triangle DOT is an equilateral triangle. Side DO is equal to x plus 3 and side DT is equal to 10. You have 5 seconds. Alright, the answer is x is equal to 7. So you have to equate x plus 3 is equal to 10. Combine similar terms, so we have x is equal to 10 minus 3. Thus, the value of x is equal to 7. Did you get all the correct answers? That's good. This means that you are now ready for today's lesson. But before we proceed with our theorems, let us recall what an angle bisector is. Now, what can you remember about an angle bisector? Very good. An angle bisector is a ray, a line, or a segment that divides the vertex into two congruent parts. So, in the given figure, segment BD is an angle bisector. Thus, angle ABD is congruent to angle BBC. And the measure of angle ABD plus the measure of angle DBC is equal to the measure of angle ABC. Now, let us have the angle bisector theorem. The angle bisector theorem states that if a point is on the bisector of an angle, then it is equidistant from the sides of the angle. On the other hand, the converse of the angle bisector theorem states that if a point in the interior of an angle is equidistant from the sides of the angle, then it is on the bisector of the angle. So let us take a look at the following example. Example number 1, segment OE is an angle bisector. Find the measure of angle LOE if the measure of angle BOE is equal to 50 degrees. We can say that angle LOE is congruent
to angle VOE by the definition of angle bisector. So, the measure of angle LOE is equal to the measure of angle VOE. And since the measure of angle VOE is equal to 50 degrees, therefore, the measure of angle LOE is equal to 50 degrees. Now, for example number 2, segment AE is an angle bisector. Find the measure of segment FE if segment TE measures 15 centimeters. Well, according to the angle bisector theorem, if a point is on the bisector of an angle, then it is equidistant from the sides of the angle. Since E is a point of the angle bisector, then segment FE is congruent to segment TE. Thus, they have equal measures. So, if segment TE measures 15 centimeters, then segment FE is equal to 15 centimeters as well. So, moving on to example number 3, segment UL is an angle bisector of angle RUE. Find the value of x. Our solution would be, since UL is an angle bisector of angle RUE, then angle RUL is congruent to angle EUL. Thus, we will have the equation 6x plus 18 is equal to 88 minus 4x. By combining similar terms, we have 6x plus 4x is equal to 88 minus 18. Simplifying, we have 6x plus 4x is equal to 10x, and 88 minus 18 is equal to 70. And then, dividing both sides by 10, we have x is equal to 7. Okay? Are you able to follow? Alright. Now, let us proceed to example number 4. To segment LW bisects angle GWO. Find the value of x. Solution: since LW bisects angle GWO by angle bisector theorem, then GL is congruent to OL. So, we have the equation 5x minus 12 is equal to 3x plus 4. Combining similar terms, we have 5x minus 3x is equal to 4 plus 12. Next, simplifying, we get 2x is equal to 16. And finally, dividing both sides by 2, thus we have x is equal to 8. Alright. Okay, now let's have example number 5. So, given segment AH is an angle bisector, if angle 1 measures 6x minus 10 degrees and angle 2 measures 4x plus 12 degrees, what is the measure of angle MAT? So our solution will be as follows. Since angle 1 is congruent to angle 2, then we can write our equation to be 6x minus 10 is equal to 4x plus 12. And then, solve for x. First, we combine similar terms. Thus, we have 6x minus 4x is equal to 12 plus 10. Then, simplifying, we got 2x is equal to 22. And dividing both sides of the equation by 2, so we get x is equal to
11. Well, is the question already the final, or in this question, the answer is already the final answer? Alright, so it is not yet the final answer because what we were asked to find is the measure of angle MAT. So we need to substitute the value of x in either the expression in angle 1 or angle 2. So let us have angle 1. Let's use 6x minus 10. So substituting the value of x, which is 11, we have 6 times 11 minus 10. And then simplifying, we got 66 minus 10. Thus, angle 1 is equal to 56 degrees. And since the measure of angle MAT is equal to the measure of angle 1 plus the measure of angle 2, so the measure of angle MAT is equal to 56 degrees plus 56 degrees. Thus, the measure of angle MAT is equal to 112 degrees. And this would be our final answer. Alright, I hope everyone's coping up with the lesson. I am sure that you are ready for the next activity. So you will be given 5 seconds to give your answer in each question. And again, you may use the comment section to write down your answer if you are watching our FB Live. Otherwise, you may write your answer in your activity notebook. So let us begin. Activity 1 is entitled My Angle Bisector. So we have 5 questions in this activity. Please refer to the given figure and data in answering each question. So for the first one, given segment OE is the angle bisector of angle HEP. Let us start with the first question. What is the relationship between angle HEO and angle PEO? You have 5 seconds. And the answer is very good. Angle HEO and angle PEO are congruent. I bet everyone got it correctly. So moving on to the next question. If the measure of angle HEO is equal to 55 degrees, what is the measure of angle PEO? 5 seconds. Alright, the answer is 55 degrees. Because the angles are congruent, then they have equal measures. Okay, now how about the next one? What can you say about segment HO and segment PO? 5 seconds, go. Okay, time's up. The answer is yes, they are congruent. Very good. Now, let us now proceed with the next question. Question number 4. What is the measure of segment PO if segment HO is equal to 22 centimeters? Another 5 seconds, go. Alright, if your answer is 22 centimeters, then you are correct. Since we already know that the segments are congruent, thus, they have equal measures. Okay, and now for the last question in this activity, if the measure of angle PEO is 60 degrees, what is the measure of angle PEH? 5 seconds, go.
All right, your 5 seconds is over. Well, the answer is 120 degrees. Now, how did we get the answer? Okay, since the measure of angle PEH is equal to the measure of angle PEO plus the measure of angle HEO, so we have 60 degrees plus 60 degrees is equal to 120 degrees. So great job, dear learners. Are you still up for the next activity? Well then, let's proceed with activity 2. So activity 2 is about finding the value of x. You have 10 seconds to answer. So let us begin with problem number 1. Segment UY is an angle bisector. Find the value of x. Your 10 seconds starts now. All right, time's up. Okay, the answer is x is equal to 6. Did you get the correct answer? Very good. Now let us check the solution. So, we have 3x plus 7 is equal to 25. Combining similar terms, we have 3x is equal to 25 minus 7. Then simplifying, we got 3x is equal to 25 minus 7, which is equal to 18. Then dividing both sides by 3, we have x is equal to 6. You able to follow? All right, that's good. Okay, let us now proceed with problem number 2. In problem number 2, EI bisects angle LIN. Find the value of x. 10 seconds, go. All right, your 10 seconds is over. So, what is the answer? Very good. The answer is x is equal to 3. Now, how did we get the answer? Let us check our solution. So, we have 5x minus 4 is equal to 2x plus 5. By combining similar terms, we have 5x minus 2x is equal to 5 plus 4. Simplifying, we have 3x is equal to 9. Then dividing both sides by 3, thus x is equal to 3. Okay. Now for the last problem, it's problem number 3. So we have OE is an angle bisector. Find the value of x. You have 10 seconds. Okay, so if your answer is x is equal to 6, then you are correct. So, let us check. How did we get the correct answer? So our solution, 4x plus 3 is equal to 2x plus 15. Again, combining similar terms, we have 4x minus 2x is equal to 15 minus 3. Simplifying, it becomes 2x is equal to 12. Then dividing both sides of the equation by 2, thus x is equal to 6. So, great work everyone! You did an amazing job in answering all the activities. You are now ready to answer the remaining activities in your learning activity sheets. And once you are done, you may submit your answers to your math teacher. So at this point, let us wrap up this afternoon's lesson. So an angle bisector is a line, a ray, or a segment
that divides a vertex angle into two congruent parts. We also have the angle bisector theorem, which states that if a point is on the bisector of an angle, then the point is equidistant from the sides of the angle. And the converse of the angle bisector theorem is stating that if a point is in the interior of an angle is equidistant from the sides of the angle, then it is on the bisector of the angle. So, and before we finally end up our lesson for today, let me share you this triangle code from which you can reflect on. You may share your ideas to your teacher, classmates, parents, and even to your friends. Okay, so according to Vera Nazarian, let me quote, love is made up of three unconditional properties in equal measures: acceptance, understanding, and appreciation. Remove one of the three and the triangle falls apart, which, by the way, is something highly inadvisable. So think about it. Do you really want to live in a world of only 2 dimensions? Well, it's your choice. And that concludes our learning journey this afternoon, dear learners. I hope you learned a lot today. You can have more activities on application of triangle congruence on Wednesday with Sir Warren. Same time here on Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Again, this is Teacher Madeline C. Bagamaspad. Thank you everyone. Stay safe and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon,
Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Muling sumasahimpapawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang iyong teacher broadcaster para sa Filipino Ikawalong Baitang. Ako ay naririnig mula sa Victoria, Tarlac via remote live broadcast. Kumusta ang araw ninyo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyo may laman ang inyong mga sikmura upang mas maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo, itabi ang inyong mga module at kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin. Binabati kita dahil sa oras na ito ay magkasama na naman tayo. Patunay lamang nito na ikaw ay patuloy na sumusubaybay sa ating aralin. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto sa bagong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito, mga kapantas? Ngunit bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0907-3760-382. At sisikapin kong sagutan ito bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi ko ito masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, ay balikan muna natin ang ating pinalakay noong nakaraan na tungkol sa kausayang gramatikal na kinabibilangan ng tamang bantas, baybay, magkakaugnay na pangungusap ng tulad sa isang suring pelikula. Alam niyo ba, mga kapantas, na ang kahusayang gramatikal ay tumutukoy sa kahusayan at kakayahang magamit ang wikang binibigkas at sinusulat sa pagpapahayag ng ideya at maunawaan ang tatanggap ng mensahe. Bahagi nito ang wastong pagpapakahulugan sa mga salita at pangungusap, gayon din ang pagkakaugnay-ugnay ng mga ito upang makalikha ng maayos na pagpapahayag. Isa-isahin natin, mga kapantas, ang kumakatawan sa kahusayang gramatikal. Una ay ang tamang bantas. Alam nyo ba, mga kapantas, na ang bantas o mga bantas ay mga simbolo na tumutulong sa tama at wastong pagkakaintindi ng mga teksto? Kabilang sa mga bantas ang mga sumusunod: ang tuldok o period sa Ingles, tandang pananong o question mark, tandang padamdam o exclamation point, kuwit o comma, kudlit o apostrophe, tuldok kuwit o semicolon,
panipi o quotation mark, panaklong o parenthesis, tutuldok, tutuldok o ellipsis. Ikalawa sa kahusayang gramatikal ay ang baybay. Tandaan mga kapantas na depende sa kung saan ka sa Pilipinas ang baybay. Ang baybay ay may iba't ibang kahulugan. Ito ay ang spelling ng mga salita. Sa paglipas ng panahon, ang mga baybay ng salita ay nagbabago-bago. Ito ay dahil marami sa mga salitang nasa wikang Pilipino ay hiram na salita. Galing sa mga kultura at wika ng sumakop sa atin na bansa. Ang ikatlo naman sa kausayang gramatikal ay ang magkakaugnay na pangungusap. Ang salitang magkakaugnay ay mga salitang may magkakapareha o magkapartner. Ang halimbawa ng mga salitang magkakaugnay ay kutsara at tinidor. Ang mga salitang magkakaugnay ay madalas nating gamitin sa pang-araw-araw. Ito ay maaaring nasa anyo ng magkaparehas na kahulugan o magkaiba ng kahulugan. Dapat ang mga salita ay tugma sa isa't isa. Ulitin ko mga kapantas, ang dapat na salita ay tugma sa isa't isa. Binanggit din noong nakaraan ang suring pelikula, na kung saan ay tinalakay ang tungkol sa kahulugan nito at kaugnayan nito sa ating nakaraang talakayan. Ang suring pelikula o panunuring pampelikula ay ang ebalwasyon ng isang pelikula. Ang mga tao na nagsusulat sa mga pahayagan at mga magazine ng kanilang mga opinyon hinggil sa mga pelikula o tumatalakay sa mga patungkol sa pelikula sa kanilang mga programang pantelebisyon, pang-internet o pan-radyo ay tinatawag na mga manunuri ng pelikula. Ilan sa mga kritiko ng pelikula ang nagsusulat ng mga aklat hinggil sa mga pelikula at sa kasaysayan nito. Naggagalak ako mga kapantas na natandaan nyo pa ang ating talakayan noong nakaraan. Palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Dahil talaga naman kayo ay masigasig na nakinig sa nakaraang talakayan. Nalaman na natin sa ating nakaraang talakayan ang kahusayang gramatikal. Maging ng mabuti dahil ang mga iyan ay may kaugnayan sa ating talakayan sa araw na ito. Mayroon tayong magiging laro. Ang larong ito ay tatawagin nating Just React. Sa pamamagitan ng mga larawan na aking ipapakita at babanggitin ay ibibigay ninyo ang inyong tunay na saloobin o reaksyon. Isulat sa comment box at sa inyong kwaderno ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang pahayag at mga larawan ay ang social distancing at COVID-19. Nais kong malaman mga kapantas ang inyong mga sagot bilang inyong opinyon sa pahayag at larawang ipinakita sa nabanggit. Pagkatapos ng 5 bilang ay bibigyang pansin ko ang inyong mga kasagutan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, mayroon nang sumagot mula sa ating chat box sa ating live. Mula kay Lovely Ann ng Moncada, Tarlac, ang kanyang sagot ay, Ma'am, dahil po sa kumakalat na sakit na dulot ng COVID-19, ay kailangan po nating mag-iwa-hiwalay na tulad ng nasa larawan na social distancing. Upang sa gayon ay hindi po tayo mahawa sa sakit at maiwasan po ang pagkalat nito. Tama ang iyong sagot, Lovely. COVID-19 awareness ang kanyang focus sa kanyang sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang pahayag at ang larawan ay ang bullying. Nais kong malaman ang inyong sagot
bilang opinyon sa pahayag at larawang ipinakita at nabanggit. Pagkatapos ng 5 bilang ay bibigyang pansin ang inyong mga kasagutan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, mayroon namang sumagot mula naman sa text message mula kay Clyde ng Tarlac National High School. Ang kanyang sagot ay maaari pong kabataan ang nakararanas ng pambubuli sa kasalukuyan. Lalo na po ngayon na dumarami na ang social media site na dapat makita at mabuksan ng mga kabataan. Masakit pong isipin na dahil sa pambubuli ay magreresulta ito ng depresyon. At ang depresyon ay maaaring mauwi sa pagpapakamatay. Tama ang sagot mo, Clyde. Kung ating mapapansin ay social media, bullying at depression ang kanyang binigyang focus sa kanyang sagot. Mahusay. Para naman sa huling bilang, ang pahayag at ang larawan ay ang less plastic for a better in the future. Nais kong muling malaman ang inyong sagot bilang opinyon o pahayag at sa larawang ipinakita at nabanggit. Pagkatapos muli ng 5 bilang ay bibigyang pansin ang inyong mga kasagutan. 1, 2, 3, 4, 5. Sumagot naman mula sa ating live si Crescela Marie ng Victoria National High School. Ang kanyang sagot ay, ayon sa kanya, bilang isang kabataan pong kagaya ko ay dapat pong ingatan natin ang ating Mother Nature upang sa gayon ay pakinabangan po natin ito ng matagal na panahon. Simulan na po natin sa ating sarili at huwag na pong gumamit ng mga plastic upang sa gayon ay makaiwas na po tayo sa polusyon na dulot nito. Napakahusay, Crisela. Nagagalak ako sa inyong mga murang isipan ay nakapagbahagi kayo ng inyong saloobin at reaksyon mula sa mga larawang aking ipinakita at binasa. Palakpakan ng inyong mga sarili. Batay dyan, ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa kampanyang panlipunan o Social Awareness Campaign. Ang kampanyang panlipunan ay hindi lamang tumutukoy sa mga billboard, komersyal na pantelebisyon o fundraising, bagkus isa itong nagpapaliwanag o nagpapahayag ng kaisipan at kaalaman sa isang partikular na issue. Inaasahan na sa pamamagitan nito ay nagbibigay ng tapat na reaksyon sa mga larawan o sitwasyon na magbibigay daan sa pagtuklas ng bago nating kaalaman. Ang kampanyang panlipunan din ay nakapagbibigay ng sariling ideya o opinyon tungkol sa mga isyung panlipunan na ating kinakaharap sa kasalukuyan. Napakahalaga ng ginagampan ng papel ng mass media sa ating buhay. Ito ay makakatulong upang mabigyang kabatiran ang mga tao tungkol sa isang tiyak na isyung nangyayari sa ating lipunan. Nagagamit din ito upang himukin ang mga mamamayang suportahan ang isang proyektong nakatutulong sa paglikha ng pagsisimula at pagbabago. Sa pagbuo ng Social Awareness Campaign o kampanyang panlipunan, mahalaga na isaalang-alang ang sumusunod na mga hakbang. Ano ba ang mga hakbang na ito? Basahin natin ang una. Pumili ng isang napapanahong isyong nais mong gawan ng isang social awareness campaign o kampanyang panlipunan. Dapat ay patok ito sa lahat ng uri at edad ng mambabasa. Kailangan ay alaming mabuti kung ang isyong ito ay talagang tatangkilikin ba ng bawat makakabasa. Kailangan ding interesado sila sa bawat issue na iyong ibibigay.
Siguraduhin ito ay may patutunguhan. Halimbawa nito ay maaaring gawing issue ang tungkol sa kalusugan, edukasyon, at social media. Pangalawa naman ay tukuyin kung sino ang grupo o pangkat ng mga tao ang nais mong makabasa ng iyong campaign. Maaaring makabasa, makarinig, makakita, o makapanood ng kampanyang iyong gagawin. Ulitin ko, ang pangalawa, tukuyin kung sino ang grupo o pangkat ng mga tao ang nais mong makabasa, makarinig, makakita, o makapanood ng iyong kampanya. Kailangan ay mapili ka sa bawat impormasyon na iyong isisiwalat, sapagkat nakasalalay sa iyo ang interpretasyon ng bawat nakakarinig. Kailangan ay kaakit-akit upang hanggang sa muli ay pakikinggan ka nila o babasahin nila ang iyong nais sabihin. Halimbawa ng mga grupong ito ay ang mga guro, ang mga pulis, ang mga awit at marami pang iba. Ang ikatlo naman ay magsaliksik ng mahalagang datos o impormasyon hinggil sa issue o paksang iyong nais bigyang pansin upang magkaroon ng sapat at malawak na kaalaman hinggil dito. Kailangan bago ka maglabas ng social campaign issue ay mayroon ka ng sapat na kaalaman tungkol dito. Kailangan ay mayroon kang sapat na batayan at sanggunian sa mga datos na iyong ilalahad. Upang sa gayon ay mas makatotohanan at reliable ang iyong ipinaglalaban. At ikaapat naman, alamin kung anong pamamaraan ang iyong gagamitin sa pagsasagawa ng iyong kampanya. Ulitin ko, alamin kung anong pamamaraan ang iyong gagamitin sa pagsasagawa ng iyong kampanya. Maaaring gumamit ng broadcast media, print media, video technology, at iba pa. Sa kasalukuyang panahon, tiyak na papatok ito sa masa lalo na sa kabataan kung gagamitan ito ng social network site tulad ng Facebook, Twitter, YouTube, at iba pa dahil kadalasan ay hawak na ng mag-aaral ang kanilang mga cellphone. Mabuting alam mo kung ano ang iyong gagamitin upang mas malinaw sa lahat ng tagapakinig at tagasuri. Sa ikalima naman, magsagawa ng mahusay na pagpaplano kung paano isakatuparan ang pagbubuo ng kampanya. Ulitin ko, magsagawa ng mahusay na pagpaplano kung paano isasakatuparan ang pagbuo ng kampanya o social awareness campaign. Ang sabi nga nila ay mas mabuti ng handa upang mas matalakay ng malinaw ang mga dapat mong ibahagi para sa kampanya. Mas mabuti ikaw ay mayroong plano upang malaman at maisa-isa ang banghay ng bawat plataforma ng iyong social awareness campaign. Malaking bahagi sa pagsasagawa ng kampanyang panlipunan ay ang pagbuo ng balangkas sapagkat sa bahaging ito, mahalagang makalikha ka ng sequence at dialogue script na siya ninyong magiging batayan para sa pangkalahatang proyekto. Mayroon ba kayong katanungan, mga kapantas? Kung wala, ay nais kong malaman ngayon kung kayo ay mayroong natutuhan sa ating aralin sa hakbang sa paggawa ng kampanya o social awareness campaign. Magkakaroon tayo ngayon ng isang maikling pagsusulit. Isulat ang tumpak kung wasto ang pahayag at plangak naman kung ito ay hindi wasto. Ulitin ko ang ating panuto. Isulat ang tumpak kung wasto ang pahayag at plangak naman kung ito ay hindi wasto. Bibigyan ko kayo ngayon ng 3 segundo para sumagot sa bawat bilang.
Isulat sa inyong sagutang papel ang inyong mga sagot sa bawat bilang. Ang ating pagsusulit ay magsisimula na ngayon. Handa na ba kayo mga kapantas? Mabuti kung ganon. Para sa unang bilang, ang cyberbullying ay isa sa mga isyong panlipunan sa ating bansa. Para sa unang bilang, ang cyberbullying ay isa sa mga isyong panlipunan sa ating bansa. Para naman sa ikalawang bilang, tanging mga nakatatandang mamamayan lamang ang maaaring makibahagi sa pagsasagawa ng social awareness campaign. Para sa ikalawang bilang, tanging mga nakatatandang mamamayan lamang ang maaaring makibahagi sa pagsasagawa ng social awareness campaign. Para naman sa ikatlong bilang, kinakailangan magsaliksik pa ng mga karagdagang impormasyon. Sa ikatlong bilang, hindi na kinakailangan magsaliksik pa ng mga karagdagang impormasyon. Para naman sa ikaapat na bilang, higit na pumapatok sa mga kabataan kung social media o SOCMED network ang gagamitin natin sa campaign material. Para naman sa ikalimang bilang, ang radyo ay isang uri ng print media. Ayan, mga kapantas, bibigyan ko kayo ng 3 segundo upang isulat ang inyong sagot kung ito ay tumpak o plangak. Tumpak para sa tamang sagot o tamang pahayag at plangak naman para sa maling pahayag. Sunod naman sa ika-6 na bilang, malaki ang impluwensya ng mass media sa buhay ng tao. Para sa ika-6 na bilang, isulat kung tumpak o plangak, malaki ang impluwensya ng mass media sa buhay ng tao. Para naman sa ika-7 bilang, maaaring gawing paksa ang mga isyong naging usapin sa panahon ng ating mga ninuno. Para sa ika-7 bilang, maaaring gawing paksa ang mga isyong naging usapin sa panahon ng ating mga ninuno. Para naman sa ika-8 bilang, kinakailangan ng masusing pagpaplano sa pagbuo ng isang campaign material. Ulitin ko, sa ika-8 bilang, kinakailangan ng masusing pagpaplano sa pagbuo ng isang campaign material. Para naman sa ika-9 na bilang, maaari ring gumawa ng isang mapanghikayat na poster upang ipahayag ang kampanyang iyong ipinaglalaban. Ulitin ko, para sa ika-9 na bilang, maaari ring gumawa ng isang mapanghikayat na poster upang ipahayag ang kampanyang iyong ipinaglalaban. At para naman sa huling bilang, ang ika-10 bilang, walang kakayahan ng mass media na baguhin ang paniniwala at pag-iisip ng tao sa mabilis na paraan. Ulitin ko, para sa ika-10 bilang at ang huling bilang, walang kakayahan ng mass media na baguhin ang paniniwala at pag-iisip ng tao sa mabilis na paraan. Ayan mga kapantas, nakita ko at nagagalak ako na kayo ay masigasig na sumagot sa ating gawain. Ngayon ay atin nang iwasto ang inyong mga sagot, ihanda ang inyong panulat upang iwasto ang sagot ng bawat isa. Para sa bilang una, ang sagot ay tumpak. Para sa ikalawang bilang ay plangak, ikatlong bilang ay plangak, ika-4 na bilang ay tumpak, ika-5 bilang ay plangak. Ika-6 na bilang, tumpak. Ika-7, plangak. Ika-8, tumpak. Ika-9, tumpak. Ika-10, at panghuli ay plangak. Ulitin natin, ang mga ito, ang kahulugan ng tumpak ay tama at ang kahulugan ng plangak sa ating pagsulit ay mali. Ulitin ko, sa unang bilang, tumpak. Pangalawa, plangak. Ikatlo, plangak. Ika-4, tumpak. Ika-5, plangak. Ika-6, tumpak. Ika-7, plangak. Ika-8, tumpak. Ika-9, tumpak. At ika-10 ay plangak o mali. Alam kong kayo ay nakakuha ng mataas na puntos sa ating gawain.
Nais kong palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa inyong takdang aralin sa araw na ito, basahin ang mga salitang dapat at angkop gamitin sa paggawa ng kampanyang panlipunan o social awareness campaign. Ulitin ko para sa inyong takdang aralin. Basahin ang mga salitang dapat at angkop gamitin sa paggawa ng kampanyang panlipunan o social awareness campaign. Kung mayroon kayong mungkahi, mensahe o nais linawin sa mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa ating Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge, at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino Ikawalong Baitang, na nagiiwan ng isang katagang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ingat! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one.
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one, your only one, your only one, one FM. Your only one FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 at BCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa ng chart ng pagsunod sa hakbang upang matupad ang itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating natalakay sa mga nakaraang aralin ang kahalagahan ng kasipagan at pagpupunyagi tungo sa ikauunlad ng isang tao. Ang kasipagan at pagpupunyagi ay mga katangiang kailangang isangkap lalo na ninyong mga mag-aaral upang kayo ay magtagumpay sa inyong mga pinapangarap sa buhay at malampasan ang mga pagsubok
na inyong pagdaraanan sa pagkamit nito. Ang paksang ating pag-aaralan sa araw na ito ay may kinalaman sa mga hakbang na kailangan ninyong maisakatuparan upang makamit ang inyong minimithi na may kasipagan at pagpupunyagi. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konseptong ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 4 ng ESP9 para sa ikatlong markahan. Kung kayo naman ay gumagamit ng Learning Activity Sheet na ginawa ng SDO Tarlac Province, maaari ninyong gawing referensya ang ikapitong linggo ng Learning Activity Sheet para sa ikatlong markahan. At kung may learning material o libro kayo ng ESP9, ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 170 hanggang 176 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin nang simulan ang ating aralin. Bilang mag-aaral, paulit-ulit na itinatatak sa inyong isipan ang kahalagahan ng kasipagan sa pag-aaral. Ang inyong mga magulang, guro, mga kamag-anak, at malalapit sa inyo ay siguro narinig nyo nang sinabihan kayo na mag-aral ka ng mabuti o magsipag ka. Ang inyong mga magulang marahil ay narinig nyo na nagsabi sa inyo na, "Anak, magsipag ka sa pag-aaral. Iyan lang ang maipapamana namin sa inyo." Hindi ba't itong mga pahayag na ito ang mas nagbibigay motibasyon sa iyo na sipagan at magpunyagi sa iyong pag-aaral? Subalit ang paksa na ating pinag-aaralan tungkol sa kasipagan at pagpupunyagi ay hindi nyo lamang magagamit sa inyong pag-aaral. Sa katunayan, sa lahat ng ating mga paggawa sa araw-araw, ito ay nangangailangan ng kasipagan at pagpupunyagi. Sa mga nakaraan nating talakayan, binigyang kahulugan ang kasipagan bilang pagsisikap na tapusin ang isang gawain na may kalidad. Sa kabilang banda, ang pagpupunyagi naman ay tinukoy bilang pagtitiyaga na makamit ang minimiting layunin sa kabila ng mga nararanasang hirap at pagsubok sa buhay. Kaya mahalaga na ating isakatuparan ang kasipagan at pagpupunyagi sa lahat ng ating ginagawa. Maging ito man ay sa mga gawaing pampaaralan, sa inyong tahanan, mga minimithi o pinapangarap sa buhay, at mga gawain na ating pinagkakaabalahan o mga libangan. Basta ito ay hindi nakakasama sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin. Kapag
pagsasagawa ng isang gawain na may kasipagan at pagpupunyagi, may mga kinakailangang tandaan upang ito ay magtagumpay. Kailangan mong isaisip na upang matagumpay mong matapos ang isang gawain ay may timeline na dapat sundin. Ang timeline na ito ang siyang magiging batayan kung natapos mo ng may kasipagan at pagpupunyagi ang isang bagay o hindi. Hindi ba't kapag may ipinapagawang proyekto, ang inyong guro ay nagbibigay siya ng deadline o itinakdang araw at oras kung kailan ito ipapasa? Ang deadline na iyon ang nagtutulak sa inyo na magsipag na tapusin ang inyong proyekto na nagsisilbing inyong pinakalayunin o mithiin sa pagkakataong iyon. Mahalagang matandaan mo bilang isang mag-aaral at isang kabataan ang halaga ng oras sa iyong buhay. Hindi habang panahon ikaw ay bata. Hindi habang panahon ikaw ay umaasa sa iyong mga magulang. Kaya ngayon pa lang, kailangang sanayin mo na ang iyong sarili na gawin ang mga bagay na iyong minimithi na ikaw ay nagtatakda ng oras para ito ay matapos. Sa gayon, kapag ito ay nakasanayan mo na, walang gawain na hindi mo mapagtatagumpayan dahil taglay mo ang kasipagan, pagpupunyagi, at pagpapahalaga sa oras na nagsisilbing puwersa na nag-uudyok sa iyo na iyon ay matapos. Ang pagkakaroon o pagbibigay ng itinakdang oras para sa isang partikular na gawain ay isang mahalagang katangian na kailangan mong matutuhan. Sa araw-araw, iba't ibang mga bagay ang ating pinagkakaabalahan. May oras ng pagpapahinga, paggawa ng mga gawaing bahay, pagkain, paglilinis, pag-aaral, at paglilibang. Bilang isang kabataang mag-aaral, dapat alam mong balansehin ang iyong oras sa mga bagay na ginagawa mo. Ito ay makatutulong upang matapos mo ng may kasipagan ang lahat ng kailangan mong gawin nang walang nakakaligtaan. Sa ngayon na ikaw ay nag-aaral, malaking oras ang nagugugol mo sa mga gawaing pampaaralan. Dapat ay alam mo ang schedule mo ng pag-aaral, lalo na at ang paraan ng pag-aaral natin ngayon ay modular distance learning at online learning. Kailangan alamin mo kung paano balansehin ang oras sa bawat asignatura na iyong pinag-aaralan. Kasama na rito ang pagbasa at pag-unawa sa mga aralin at paggawa ng mga itinakdang gawain o proyekto sa bawat asignatura. Kung magagawa mo ito ng may kasipagan at pagpupunyagi, matatapos mo ang iyong mga aralin at magtatagumpay ka sa iyong minimithi sa pag-aaral.
pagkakaroon ng schedule at pagbabudget ng oras sa mga gawain ay isang hakbang upang matupad ang minimithing layunin sa buhay. Sa tulong ng kasipagan at pagpupunyagi, magagawa mo na maisakatuparan ang iyong minimithi at maaari mong itakda ang ikapagtatagumpay nito. Bilang paglalahad sa ating napag-aralan sa araw na ito, narito ang mahahalagang punto na kailangan ninyong matandaan. Una, mahalaga ang pagkakaroon ng mga hakbang upang makamit ang ating mga minimithi. Pangalawa, ang pagtatakda ng timeline sa ating mga gawain at ang pagkakaroon ng schedule at pagbabudget ng ating oras ay ilan sa mga hakbang upang makamit ang minimithi. At pangatlo, ang pagpapahalaga sa oras ay may kaugnayan sa ating kasipagan at pagpupunyagi, sapagkat ito ang nagiging gabay at puwersang tumutulak sa atin upang tapusin o marating ang ating mga minimithi at layunin. Uulitin ko ang mga mahalagang punto na kailangang matandaan ninyo sa ating naging aralin sa hapong ito. Una, mahalaga ang pagkakaroon ng mga hakbang upang makamit ang ating mga minimithi. Pangalawa, ang pagtatakda ng timeline sa ating mga gawain at ang pagkakaroon ng schedule at pagbabudget ng ating oras ay ilan sa mga hakbang upang makamit ang minimithi. At pangatlo, ang pagpapahalaga sa oras ay may kaugnayan sa ating kasipagan at pagpupunyagi sapagkat ito ang nagiging gabay at puwersang tumutulak sa atin upang tapusin o marating ang ating mga minimithi at layunin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin. Sa pamamagitan ito ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang pahayag. Upang hindi mahirapan si Alvin sa mga proyekto sa paaralan, inililista niya ang mga gawain sa paaralan na kailangan niyang matapos sa linggong iyon. Ito ay nagpapakita ng pagtatakda ng schedule upang matagumpay na matapos ang isang gawain.
upang hindi mahirapan si Alvin sa mga proyekto sa paaralan. Inililista niya ang mga gawain sa paaralan na kailangan niyang matapos sa linggong iyon. Ito ay nagpapakita ng pagtatakda ng schedule upang matagumpay na matapos ang isang gawain. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang pahayag. Abala si Carlo sa paglalaro ng mobile games kahit na may mga gawain pa siya sa pag-aaral na kailangang tapusin. Ayon sa kanya, matatapos niya iyon sa oras kahit na hindi niya ito bigyan ng sapat na panahon para gawin. Ang katuwirang ito ni Carlo ay naaayon sa konsepto ng kasipagan at pagpupursigi tungo sa ikapagtatamo ng isang hangarin. Abala si Carlo sa paglalaro ng mobile games kahit na may mga gawain pa siya sa pag-aaral na kailangang tapusin. Ayon sa kanya, matatapos niya iyon sa oras kahit hindi niya ito bigyan ng sapat na panahon para gawin. Ang katwirang ito ni Carlo ay naaayon sa konsepto ng kasipagan at pagpupursigi tungo sa ikapagtatamo ng isang hangarin. Ang sagot ay mali, sapagkat mahalagang magkaroon ng pagbabudget ng oras sa lahat ng ating ginagawa upang ito ay matapos. Ikatlong pahayag. Matapos maglinis at gawin ni Jessa ang mga gawaing bahay, nagpahinga muna siya ng ilang oras bago gawin ang mga gawaing pampaaralan dahil mas mabilis niyang matatapos ang isang gawain kung siya ay may lakas upang gawin ito. Ang gawing ito ni Jessa ay naaayon sa konsepto ng kasipagan. Matapos maglinis at gawin ni Jessa ang mga gawaing bahay, nagpahinga muna siya ng ilang oras bago gawin ang mga gawaing pampaaralan dahil mas mabilis niyang matatapos ang isang gawain kung siya ay may lakas upang gawin ito. Ang gawing ito ni Jessa ay naaayon sa konsepto ng kasipagan. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ikaapat na pahayag. Upang makamit ang pangarap sa buhay, gumawa si Brian ng timeline kung saan nakalagay ang mga kailangan niyang marating o matapos sa isang takdang panahon. Ito ay nagpapakita ng kaugnayan ng pagpapahalaga sa oras sa ikapagtatamo ng tagumpay sa buhay. Upang makamit ang pangarap sa buhay, gumawa si Brian ng timeline kung saan nakalagay ang mga kailangan niyang marating o matapos sa isang takdang panahon. Ito ay nagpapakita ng kaugnayan ng pagpapahalaga sa oras sa ikapagtatamo ng tagumpay sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. At ikalimang pahayag, kahit maraming mga gawain si JR na kailangang tapusin, hindi niya ito ginagawa dahil ang paniniwala niya ay matatapos din ang mga gawain ito kahit hindi mo gawin at kahit hindi ka magtakda ng oras sa paggawa nito. May katwiran ang isipang ito ni JR. Kahit maraming mga gawain si JR na kailangang tapusin, hindi niya ito ginagawa dahil ang paniniwala niya ay matatapos din ang mga gawain ito kahit hindi mo gawin at kahit hindi ka magtakda ng oras sa paggawa nito.
May katwiran ang isipang ito ni JR. Ang sagot ay mali, sapagkat hindi matatapos ang isang gawain kung hindi mo ito gagawin at hindi ka maglalaan ng oras para gawin ito. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahing papawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na, piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kinilala at pinarangalan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang munisipalidad ng Paniki, Herona at San Manuel Tarlac bilang top 3 LGUs para sa kanilang kontribusyon at suporta bilang partners ng BIR sa remittance ng mga withholding taxes sa gobyerno para sa taong 2022. Top 1 ang munisipalidad ng Paniki sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aida Ben Rojas. Top 2 naman ang munisipalidad ng Herona sa liderato ni Mayor Eloy Eclar at Vice Mayor Ronald Nonoy Go. At top 3 naman ang munisipalidad ng San Manuel sa pangunguna ni Mayor Doña Tesoro at Vice Mayor Benjamin Tesoro. Ang paggawad ng kani-kanilang Certificate of Commendation ay isinagawa sa Eduardo Cuangco Junior Gymnasium kamakailan. Sa Tarlac City, 10 couples ang nabigyan ng pagkakataon na mag-isang dibdib sa isinagawang kasalang barangay sa San Pascual Elementary School. Ang isinagawang kasalang barangay ay handog ni Tarlac City Mayor Christy Angeles na siyang nanguna sa seremonya, katuwang ang City Civil Registrar,
mga membro ng Barangay Council ng San Pascual, kaisa Women's Organizations Coordinators at faculty members ng San Pascual Elementary School. Dito ay nagbigay din ng mensahe si Mayor Angeles kung saan pinaalalahanan nito ang mga bagong kasal tungkol sa kanilang mga responsibilidad bilang mag-asawa sa isa't isa, ganoon na rin sa pamilyang kanilang bubuuin. Lubos naman ang pasasalamat ng mga beneficiaries ng kasalang barangay. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino, Tarlac, and now on Channel 100 of Converge TV. Live here at Kamiling Tarlac via remote live broadcast. I'm teacher Well Andulay, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It is a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction. Then check your headsets, speakers, if they are functioning well. Check so you could hear the discussion clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course, your pen. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding our lesson, you can leave your question in the comment section of our Facebook Live. Before we proceed to our new lesson, allow me to share with you one quotation. Do everything without complaining. Love and enjoy learning and grow as an individual. Let us not forget that all of us have the opportunity and responsibility to grow as a person. Develop a teachable spirit in a heart. Now let us move on to the most essential learning competencies of our topic. Here it is. Show with constellations may be observed at different times of the year using model. In our lessons, we will discuss some examples of constellations. Moving on, we also have the objectives of the lessons. At the end of the lesson, the students will be able to, number one, describe a constellation and its origin. Number two, identify some constellation observed in the northern and southern hemisphere and describe the position of constellation in the course of night. At this point of time, we will start our lesson with a short review regarding the previous lesson on the El Nino and La Nina with your teacher, broadcaster, science grade, and Sir Joan D. Reyes. Are you now excited to learn? Then let us begin. In our previous lessons with teacher Joan, we were able to discuss the differences
between El Nino and La Nina and its effects. Now let's have a short quiz about these climate patterns. You can write your answer on the comment section of our Facebook Live. Are you ready? Here's the direction. Read and understand the questions and write letter E if your answer is El Nino and letter L for La Nina. Let us begin. For question number 1, a climate pattern that has warm water and weather, is it El Nino or La Nina? I repeat, a climate pattern that has warm water and weather, is it El Nino or La Nina? The correct answer is El Nino or E. Well done, learners. Keep it up. For our next question, a climate pattern that helps diminish tornado activity and decrease number of hurricanes, is it El Nino or La Nina? I repeat, a climate pattern that helps diminish tornado activity and decrease number of hurricanes, is it El Nino or La Nina? The answer is El Nino. Very good, learners. Now let us proceed to the next statement. It is also called El Viejo or little girl in Spanish. Is it El Nino or La Nina? I repeat, is it also called El Viejo or little girl in Spanish? Is it El Nino or La Nina? The correct answer is La Nina. Well done. Keep it up, learners. Moving on to our next question. A climate pattern wherein fires, drought, and famine are experienced. Is it El Nino or La Nina? I will repeat. A climate pattern wherein fires, drought, and famine are experienced. Is it El Nino or La Nina? The correct answer is El Nino. Very good. You've got the correct answer. And lastly, what type of climate pattern where there is an increase in insect population leading to diseases and plagues? Is it El Nino or La Nina? I repeat, what type of climate pattern where there is an leading to diseases and plagues? Is it El Nino or La Nina? The correct answer is El Nino. Very good, students. Well done, grade 9 learners. You're all amazing. I can see that you really understood your lessons with Sir Joan D. Reyes. I hope and pray that all the things that you've learned will help you become the best person that you can be and carry on being a responsible citizen. At this point of time, let us now discuss star and its type. If you heard the term star, what comes into your mind? Maybe some of you will say or answer, sun is an example of a star, or any one of the objects in a space that are made up of burning gas that gives light in the night sky, or natural luminous body visible in the sky, especially at night. Very good, you are correct. Now let us define what is a star and what are its impact to people's life in the past, present, and future. According to some resources, a star is an astronomical object comprising a luminous sphere of plasma held together by its gravity. The nearest star to Earth is the Sun. Many stars are visible to the naked eye at night, but their immense distance from Earth makes them appear as fixed points of light in the sky. Now my question is, where does star's life originated? A star's life begins
when the gravitational collapse of a gaseous nebula of material composed primarily of hydrogen, along with helium and trace amounts of heavier elements. The total mass is the main factor determining its evolution and eventual fate. At the end of the star's lifetime, its core becomes a stellar remnant, a white dwarf, a neutron star, or if it is sufficiently massive, a black hole. From the definition above, we can see that stars have lifespan and has different types. What are the types of stars? There are many different types of stars in the universe, from protostars to red supergiants. They can be categorized according to their mass and temperature. Stars are also classified by their spectra or the elements that they absorb. Along with their brightness or apparent magnitude, the spectral class of a star can tell astronomers a lot about it. Did you know that there are 7 main types of stars? In order of decreasing temperature: O, B, A, F, G, K, and M. O and B are uncommon, very hot and bright. M stars are more common, cooler and dim. You must be thinking, aren't stars all more or less the same? Just big balls of gas burning billions of light years away in our night sky? Well, actually, stars are as diverse and complex as anything else in our universe. They can be classified into many different types, from white dwarfs to supergiants. So let us take a look at all different types of stars that have been discovered so far. First, we have protostar. A protostar is what comes before a star has formed. A collection of gas that collapsed from huge molecular cloud. This stage in stellar evolution lasts about 100,000 years. During this period of time, just as the collection of gas collapsed to form a protostar, the increase of gravity and pressure causes the protostar to collapse down. Next, we have T-Tauri stars, or pre-main sequence stars, are what comes after protostars before main sequence stars. These stars symbolize youth, and they are named after a young star in the Taurus star-forming region. At this point in stellar evolution, the gravitational pressure that holds the star together is also the source of all its energy. Next in line, we have main sequence stars. Most of the stars in our night sky and in the entire universe are main sequence, also called dwarfs. Our beloved sun is a main sequence star, as well as the brightest star in our night sky, Sirius. These stars can vary in size, brightness, and mass, but they all have the same process happening in their cores. They are converting hydrogen to helium, creating a vast amount of energy. We also have red giant stars. The next stage in a star's life happens when all the hydrogen in its core is used up and the fusion stops. This means there is no longer an outward light pressure to counteract the inward pressure pulling the star together. The life of the star continues when the shell of hydrogen around the core ignites and causes the star to massively increase in size. The star then becomes a red giant and can be up to 100 times bigger than it was in its main sequence stage. Moving on, white dwarf stars. A star turns into white dwarf when it consumes all the layers of helium in its core and runs out of other elements to use as fuel.
When the outward light pressure from the fusion reaction stops, the star collapses inward from its own gravity. However, even though the fusion reaction has stopped, the star still shines because of its immense heat. It will take hundreds of billions of years for the white dwarfs to cool down completely, meaning that we still don't know what will happen to the star after this stage is over. Now let us move on to red dwarf stars. These belong to the main sequence star group. Red dwarfs are the most common stars in the universe. The mass of these stars is so low that they are much cooler than stars like our sun. They can keep the hydrogen fuel mixing in the core. Therefore, they can save their fuel for much longer. Now I'd like to look at our next star, neutron stars. When stars are between 1.35 and 2.1 times the mass of the sun, these stars don't become a white dwarf when they die. Instead, an immense supernova explosion causes the star's death, and the remaining core forms a neutron star. This star earned its name due to the extraordinary way it composed entirely of neutrons. This happens because the star has intense gravity that crushes the electrons and protons together and forms neutrons. If the star is more than 2.1 times the mass of the sun, then supernova explosion will turn into a black hole. Lastly, supergiant stars. Yes, you guessed it. These are the largest stars in the universe. Supergiant are humongous and are dozens of times the mass of the sun. Because these stars consume their hydrogen fuel at an accelerated rate, they die out after only a few million years. When a supergiant star dies, it creates a supernova explosion and completely disintegrates in the process. Now I'd like to look at our next topic. What is a constellation? A constellation is an area on the celestial sphere in which a group of visible stars forms a perceived outline or pattern, typically representing an animal, mythological subject, or inanimate object. The origins of the earliest constellation likely go back to prehistory. People used them to relate stories of their beliefs, experiences, creation, or methodology. Are the stars in a constellation near each other? Not necessarily. Each constellation is a collection of stars that are distributed in a space in 3 dimensions. The stars are different distances from Earth. These stars in a constellation appear to be in the same plane because we are viewing them from very, very far away. Stars vary greatly in size, distance from Earth, and temperature. Dimmer stars may be smaller, farther away, or cooler than brighter stars. By the same token, the brightest stars are not necessarily the closest. Of the stars in Cygnus, the Swan, the faintest star, is the closest, and the brightest star is the farthest. How constellations named? Most of the constellation names we know came from the ancient Middle Eastern, Greek, and Roman cultures. They identified clusters of stars as gods, goddesses, animals, and objects of their stories. It is important to understand that these were not the only cultures populating the night sky with characters important to their lives. Cultures all over the world
and throughout time, Native American, Asian, and African have made pictures with those same stars. In some cases, the constellation may have had ceremonial or religious significance. In other cases, the star groupings help to mark the passage of time between planting and harvesting. There are 48 ancient constellations, and they are the brightest groupings of stars, those observed easily by unaided eye. Did you learn something new about stars and constellation? Learning is really fun. Keep it up, grade 9 learners. You're doing great. Great future is waiting for you. Stay focused and enjoy every moment. Now let us see if you still remember anything about constellation. Let us do some tests or review. You can write your answer in the comment section of our Facebook Live. Are you ready? Let us now begin. For our question number 1, how are constellations being used? Letter A, in navigation. Letter B, in keeping track of the calendar. Letter C, in assessing when to plant crops. Or D, all of the above. I'll repeat the question. How are constellations being used? Letter A, in navigation. Letter B, in keeping track of the calendar. Letter C, in assessing when to plant crops. Or letter D, all of the above. The correct answer is letter D, all of the above. Who got the correct answer? Very good, learners. Now let's move on to the next question. How do ancient Greeks name stars within the constellation? A, according to figure. B, according to distance. C, according to brightness. D, according to their position in the constellation. I'll repeat the question. How do ancient Greeks name stars within the constellation? Letter A, according to figure. Letter B, according to distance. Letter C, according to brightness. Letter D, according to their position in the constellation. The correct answer is letter D, according to their position in the constellation. Very good. You got the correct answer. For our number 3 question, why are most of the constellations visible at night? A, because stars traveling at night. B, because the sun is too bright. Letter C, because they only appear at night. Letter D, because of the motion of the Earth in its orbit around the sun. I'll repeat the question. Why are most of the constellations visible at night? Letter A, because stars travel at night. B, because the sun is too bright. Letter C, because they only appear at night. Letter D, because of the motion of the Earth in its orbit. The correct answer is letter D, because of the motion of the Earth in its orbit around the sun. Very good. Next, we have question number 4. Which of the following statement is true about constellation? A, patterns of asteroids viewed from Earth that resemble different images. B, Earth-based interpretation of two-dimensional stars patterns on the sky. C, patterns on the sky made up of stars with different brightness and distances from Earth. Or letter D, both B and C. I repeat, which of the following statements is true about constellation? Letter A, patterns of stars viewed from Earth that resemble different images. B, the Earth-based interpretation of two-dimensional star patterns on the sky. C, the patterns on the sky made up of stars
different brightness and distances from Earth? Letter D, both B and C. The correct answer is letter D. Very good, students. Lastly, number 5, question. Which statement best describes constellation? It is a group of high-energy stars in the sky. Letter B, it is a recognizable pattern of star in the sky. Letter C, it is a collection of star, dust, and rocks in the sky. Or letter D, it is a group of clouds and dust particles that form patterns in the night sky. The correct answer is letter B. You're amazing, grade 9 learners. Well done. Let us sum up today's lesson. A constellation is an area on the celestial sphere in which a group of visible stars forms a perceived outline or pattern, typically representing an animal, mythological subject, or inanimate object. The origins of the earliest constellation likely to back prehistory. People used them to relate stories of their beliefs, experiences, creation, or mythology. Different cultures and countries adapted their own constellation, some of which lasted in the early 20th century before today's constellation were internationally recognized. Okay, I hope you've learned something substantial from today's lesson. Thank you for your time and participation. For your assignment, enumerate or list down 5 examples of constellations in Northern Hemisphere and Southern Hemisphere. Write it on your assignment notebook in Science 9. I repeat, enumerate or list down 5 examples of constellations in Northern Hemisphere and in Southern Hemisphere. Write it on your assignment notebook in Science 9. Just keep on tuning to our radio station, DZTZ Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, keep safe and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Well, your science grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation. Let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. God bless everyone. Have a nice day. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanap kamakailan ang Barangayan Project sa Barangay Anupol, Bamban, Tarlac sa pangunguna ni Bamban Mayor Alice Leal Guo. Ginanap sa Anupol Covered Court ang Barangayan Project. Ang Barangayan Project ay naglalayong maghatid ng serbisyo mula sa pamahalaang lokal ng Bamban. Kabilang dito ang libreng check-up, libreng bunot, libreng anti-rabies vaccine para sa mga aso at pusa. Meron ding free legal assistance at marami pang iba. Pinasalamatan din ni Mayor Alice ang mga department heads, barangay officials at iba pang nakidalo sa Bayanihan Bamban Project. Inaasahan na gaganapin ang susunod na Barangayan Project sa Barangay San Pedro, Bamban, Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Lovell Mikin, nagbabalita. Sa 1,489 na munisipalidad sa buong bansa, nakamtan ng bayan ng Moncada ang ikalawang pwesto kamakailan sa kategoryang Customer Empowerment na iginawad ng Department of Information and Communications Technology, Department of Interior and Local Government, at National ICT Confederation of the Philippines.
Ang bayan ng Moncada, sa pamumuno ni Moncada Mayor Estelita M. Aquino, ay nagpakita ng e-Moncada application na may special citation for innovative use of resources sa National Digital Governance Awards 2022. Binigyang diin rin ni DICT Secretary Ivan John Uy ang kahalagahan ng digitalization sa pagtulak ng social inclusion at pagpapalaganap ng kapakanan ng mga tao. Ang National Digital Governance Awards ay isinagawa upang maglingkod bilang isang inspirasyon para sa makabago at mabuting pamamahala sa mga pinakamahusay na pamahalaang lokal. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Rachel Torres, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, Math Amazing Grade 9 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Ma'am Dolores P. Sumawang, your anchor teacher today for Grade 9 Mathematics, broadcasting live here from Herona, Tarlac. How are you today? I hope you are doing fine and in good health while learning with us. Join me as we explore another exciting and amazing learning experience in the world of mathematics. Be ready to listen, and as usual, try your best to participate in our discussion today. Go to your most comfortable place where you can focus and bring with you your papers or notebooks and pen or pencil. Are you ready? Let's begin. For today, you will be applying what you have learned about triangle similarity from our previous teacher broadcasters. I will ask questions now and then, and I expect you to answer them by writing your answers in the comments section. Those viewing on Facebook Live, watching on TV, and listening on the radio may write their answers on their paper or notebook. After the discussion made by our teacher broadcasters in the previous lessons, it is right time to apply those concepts and skills in solving real-life problems which involves triangle similarity. Let us be guided by the following objectives. First, recall the concepts of similar triangles. Second, solve problems involving triangle similarity. And lastly, show appreciation on the application of the concepts of triangle similarity. Before we proceed to the topic, let us have a review of some related topics that we need for today's discussion through this activity entitled Time to React. You need to read and analyze the following questions carefully. Choose the correct emoji that corresponds to your answer. You are only given 10 seconds to answer. Let's begin with question number 1. Using the fundamental principle of proportion, find the value of x in the proportion 6 over x equals 3 over 4. I will repeat. Using the fundamental principle of proportion, find the value of x in the proportion
6 over x equals 3 over 4. Choose like if x is 8. Choose love if x is 7. Or choose care if x is 6. Timer starts now. Time is up. If you answered 8, you are correct. Good job! Let's move on to question number 2. Which of the following triangles are always similar? Again, which of the following triangles are always similar? Choose like for isosceles triangle, or choose love for right triangle, or choose care for equilateral triangle. Your 10 seconds starts now. Time is up. If you answered equilateral triangle, then you are correct. Excellent! Now, for question number 3, refer to the figure. We have triangles JOY and BAM that are similar. What similarity theorem is shown in this figure? I will repeat. We have triangles JOY and BAM that are similar. What similarity theorem is shown in this figure? Choose like for AA similarity theorem. Choose love for SSS similarity theorem. Or choose care for SAS similarity theorem. Your 10 seconds starts now. Time is up. The correct answer is SSS similarity theorem. That's great! Question number 4. Refer to the given figure. We have two overlapping triangles, ABC and DBE. Sides AC and DE are parallel, and the ratio of side AB and DB is equal to the ratio of side CB and EB. What triangle proportionality theorem can we use to prove that triangles ABC and DBE is similar? I will repeat. We have two overlapping triangles, ABC and DBE. Sides AC and DE are parallel, and the ratio of side AB and DB is equal to the ratio of side CB and EB. What triangle proportionality theorem can we use to prove that triangles ABC and DBE similar? Hit like for AA similarity theorem. Hit love for SSS similarity theorem. And hit care for SAS similarity theorem. Your 10 seconds starts now. Time is up. Very good. The correct answer is SAS similarity theorem. Moving on to question number 5. What additional information is needed to show that the two triangles FAC and SEC with angle A congruent to angle E are similar by AA similarity theorem? Again, what additional information is needed to show that the two triangles FAC and SEC with angle A congruent to angle E are similar by AA similarity theorem? Choose like
for angle FCA congruent to angle SCE. Choose love for side FA congruent to SE. Choose care for angle F congruent to angle S. Your 10 seconds starts now. Time is up. If you hit like, then you are correct. Angle FCA is congruent to angle SCE since they are vertical angles. Remember, vertical angles are congruent. Now, that triangle FAC is similar to triangle SEC by AA similarity theorem. What is the value of y when side FC is 6, side AC is 9, and side EC is 27? Again, now that triangle FAC is similar to triangle SEC by AA similarity theorem, what is the value of y when side FC is 6, side AC is 9, and side EC is 27? Choose like if y is 6. Choose love if y is 9. Or choose care if y is 18. Your 10 seconds starts now. Time is up. The correct answer is 18. Did you get all the correct answers? Wow! Math Amazing Grade 9 learners! That was fun! At this point, we will use those skills and ideas as we solve real-life problems involving similar triangles. In solving any word problems, let's consider the WISE method. W stands for write the given information and illustrate the problem. I stands for identify the theorem and the formula to be used. And S stands for solve for the unknown. And finally, E stands for express your answer in a complete sentence. How is the topic possible to apply in our daily lives? Let's consider the following situation. Did you know that face-to-face classes are being implemented in some schools? On February 2, 2022, given the President's approval of the recommendation for the progressive expansion of face-to-face classes, Education Secretary Leonor Magtoles-Briones has authorized all regional directors to commence the progressive expansion phase of face-to-face classes for both public and private schools. Problem number 1 is related to this. Refer to the figure. Angel is a grade 9 student who will be attending her first day of school. She walks 6 meters away from their house, which is perpendicular to the road, and takes a turn at point B. She walks 9 meters parallel to the roadside, takes a little rest at point O, and continues to walk another 3 meters. She is now standing at point C, perpendicular to point D, where her school is located. How far does she need to walk to reach the school? From the given illustration, let's figure out similar triangles. Write the given information in the problem. We have AB is equal to 6 meters, BO is equal to 9 meters, and OC is equal to 3 meters. Angles B and C are both right angles, and therefore,
angle B is congruent to angle A. Also, angles AOB and DOC are congruent since these are vertical angles. What theorem proves that triangle AOB is similar to triangle DOC? That's right! Triangle AOB is similar to triangle DOC by AA similarity theorem. In AA similarity theorem, the corresponding sides of a triangle are proportional, so the ratio of AB and CD is equal to the ratio of BO and OC. Using the equation, let us solve for CD. Substitute the given in the equation or formula. That is 6 meters over CD is equal to 9 meters over 3 meters. By cancellation method, cancel out the unit meters, then reduce 9 over 3 in lowest term. That is 3 over 1. Applying the fundamental principle of proportion, cross multiply. 3 times CD is equal to 6 times 1 yields 3CD equals 6. Then, divide both sides of the equation by 3. So we will obtain CD is equal to 2 meters. Lastly, express your answer in a complete sentence. Hence, Angel needs to walk another 2 meters to reach the school. Always remember to indicate the unit in the final answer. Inside the school, Angel is wondering how tall the flagpole is. Let's have problem number 2. Angel is 156 centimeters tall and casts a shadow of 92 centimeters. At the same time, a flagpole's shadow is 276 centimeters. How tall is the flagpole? Again, using the WISE method, write the given information and illustrate the problem. Angel is 156 centimeters tall and casts a shadow of 92 centimeters. We have here a flagpole with a shadow of 276 centimeters. From the illustration that we made, observe that the sun rays are parallel. Considering the parallel lines and the ground as the transversal, as shown in the figure, we can form congruent angle pairs known as corresponding angles. As stated in the postulate, if two parallel lines are cut by a transversal, then the corresponding angles are congruent. Hence, we already have a pair of congruent angles. Also, the vertical distance or the height of the flagpole and the height of Angel form right angles with the ground, thus forming the second pair of congruent angles. Now that the two triangles are similar, can you say that they are similar by what similarity theorem? You are right! By AA similarity theorem. That's correct. Now that the two triangles are similar, we can make a proportion out of the corresponding sides. But let us first represent the height of the flagpole as x. So, the proportion is the height of the flagpole, which is x, over the height of Angel is equal to the shadow of the flagpole over the shadow of Angel. Substituting the values of the proportion that we formulated, we have
the ratios of x over 156 centimeters is equal to 276 centimeters over 92 centimeters. By cancellation method, we can cancel out the unit centimeter. And reducing the fraction 276 over 92 to lowest term equals 3 over 1. Using the fundamental theorem of proportion, x times 1 is equal to x, and 156 times 3 is equal to 468 centimeters. Now, express the final answer in a complete sentence. And that is, the height of the flagpole is 468 centimeters high. I hope that you enjoyed our discussion for today. Our 25 minutes is about to end. Now, let me check if you understand our discussion. We can use the WISE method to answer the next problem. If you are watching live, please type your answer. Are you ready? Good job! So refer to the figure. Upon going home, Angel noticed that the sun cast a shadow that extends 24 feet from the side of a house that is 16 feet tall. Nearby is a 4-foot tall fence, which also has a shadow. If the sun's rays hit the house and the fence at the same time, find the length of the shadow cast by the fence. Answer the questions that follow. You are given 10 seconds to answer. Based on the illustration, what similarity theorem proves that there are two similar triangles? Your 10 seconds starts now. Time is up. If you answered yes, you are right. It is AA similarity theorem. Based on the theorem, what proportionality statement can we use to solve the problem? Your timer starts now. Time is up. That's right. The length of the house's shadow over the length of the fence's shadow equals the house's height over the fence's height. In symbol, 24 feet over S, which is shadow of the fence, is equal to 16 feet over 4 feet. From the proportion that we formulated, what is the length of the shadow cast by the fence? Your 10 seconds starts now. Time is up. If you answered 6 feet, then you are right. That is 24 feet over S is equal to 16 feet over 4 feet. Cancel out the unit feet, and reducing 16 over 4, we will obtain 4 over 1. And by applying the fundamental principle of proportion, 4 times x is equal to 24 times 1. Dividing both sides of the equation by 4, we will obtain 6. Hence, the shadow cast by the fence is 6 feet. You did a great job. What a day!
We encountered problems that we are not aware of, and were able to solve using mathematics, particularly in the area of triangle similarity. I hope you will remember all the things that you have learned today. Let us sum up today's discussion. In solving problems involving triangle similarity, remember to use the WISE method. First, W stands for write the given information and illustrate the problem. I stands for identify the theorem and the formula to be used. S stands for solve for the unknown. And E stands for express your answer in a complete sentence. For additional activity, answer this learning activity sheet. Please take a screenshot of it. You may pass your answers to your math teacher. Before we go, I would like to share with you a quotation from Paulo Coelho, which says, "The simple things are also the most extraordinary things, and only the wise can see them." This quotation serves as a wonderful reminder to appreciate all of the simple and beautiful things that life brings. Be patient because the finest moment is always God's perfect timing. Well, that is for now. I hope you learned a lot from our activities today. Again, I am Dolores P. Sumawang, your mathematics anchor teacher, broadcasting live from Corazon C. Aquino High School, Aral Tarlac. Till next time, keep safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa San Clemente, Tarlac, 340 na individual ang nabigyan ng tulong pinansyal mula kay Congressman Jaime Cuangco sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ito ay dahil sa patuloy na pamamahagi ng tulong pinansyal ng opisina ni Congressman Jaime. Lubos naman ang pasasalamat ni Congressman Jaime Cuangco para sa suporta at tulong nila San Clemente Mayor Elma Macadamia, MSWDO Office at mga child development workers. Sa Concepcion, Tarlac, isinagawa ng RHU ng bayan ang libreng check-up, bunot ng ngipin at pagbibigay ng mga libreng gamot sa mga residente nito. Naisakatuparan ng nasabing medical mission dahil sa suporta ni Concepcion Mayor Noel Villanueva, katuwang ang RHU 1, 2 at 3. Ang nasabing medical mission ay patuloy na isasagawa sa iba't ibang barangay sa bayan. Kabilang sa mga serbisyong medikal na ibinigay ay ang tuberculosis screening, blood chem at tooth extraction. Sa Moncada, Tarlac, formal nang binuksan sa publiko ang Farmers Information and Technology Service Center kamakailan. Ang Farmers Information and Technology Service ay isang programa ng Department of Agriculture na may layuning magbigay kaalaman at teknolohiya sa mga magsasaka. Upang sa gayon
ay mapabuti ang kanilang kabuhayan at produksyon ng kanilang mga pananim. Gayon na din sa larangan ng livestock at animal raising. Dumalo sa nasabing aktibidad, si Tarlac Agricultural University President Dr. Max P. Guillermo at iba pang mga opisyalis ng bayan. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas sa Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ginoong Joel M. Grande, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Pada-Pada, Santa Ignacio, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, at sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na siguradong tumpak, tiyak, at tatatak. Handa ka na ba sa ating talakayan? At mga pagsasanay ngayong araw? Mabuti kung ganoon. Ihanda na ang iyong sarili, gayon din ang iyong kompendium at self-learning activity sheets sa ikatlong markahan. Gayon din ang iyong mga sagutang papel at panulat. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cellphone number na 0930-420-1381. Uulitin ko, 0930-420-1381. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Mga kapantas, hindi naman masamang balikan ang mga nakaraan, lalo na at magiging susi ito sa kinabukasan. Naniniwala ba kayo rito? Upang lubos nating maintindihan ang ating bagong talakayan ngayong araw, tayo muna ay magbalik tanaw tungkol sa huling paksang tinalakay ni Ma'am Ruela Torres tungkol sa pang-uring nagpapasidi ng damdamin. Sa pamamagitan nito, masusukat natin kung gaano nakalawak ang inyong kaalaman kaugnay sa nakaraang paksang inyong tinalakay. Subukan ninyong sagutin ang mga katanungang aking babanggitin. Ito ay inyong sasagutan sa inyong sagutang papel at bibigyan ko lamang kayo ng 3 segundo upang itala o isulat ang inyong mga sagot. Kung handa na kayo,
Atin na itong simulan. Unang katanungan. Ito ay isang uri ng tulang liriko na pumapaksa sa damdamin, katulad ng kalungkutan, kasawian, at kaligayahan. Uulitin ko, ito ay isang uri ng tulang liriko na pumapaksa sa damdamin katulad ng kalungkutan, kasawian, at kaligayahan. I-type na sa ating comment section sa ating Facebook Live ang tamang sagot. 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay elehiya, magaling! Tama ang iyong sagot. Sunod na tanong. Ito ay ginagamit sa pagpapasithi ng damdamin at kaisipan, ayon sa intensidad ng pagkakaayos ng kahulugan. Uulitin ko, ito ay ginagamit sa pagpapasithi ng damdamin at kaisipan ayon sa intensidad ng pagkakaayos ng kahulugan. I-type na sa comment section sa ating Facebook Live ang wastong sagot. 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay climbing, mahusay, tumpak ang iyong sagot. Sunod, ito ay isa sa mga bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, bagay, pook at pangyayari. Uulitin ko, ito ay isa sa mga bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, bagay, pook at pangyayari. Muli, i-type na sa comment section sa ating Facebook Live ang tumpak na sagot. 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay pang-uri, matalino dahil ang iyong tugon ay wasto. Tinalakay rin ng pagpapasithi ng damdamin ay isang uri na nagpapahayag ng saloobin o emosyon sa paraang papataas ang antas nito. Halimbawa na lamang, kapag tayo ay iniwan o pumanaw ang isa sa mahal natin sa buhay, hindi ba't sisidhi ang ating damdamin at mapupuno ng iba't ibang emosyon? Narito ang isang halimbawa. Maaari mo bang iayos o iantas ang mga salita batay sa sithi at bigat nito? Bilang isa may pinakamababang sithi at bilang 4 naman ang pinakamataas. Tatlo, 2, 1. Kung ang sagot mo ay damot, sakim, gahaman, ganit, napakahusay. Tama ang iyong sagot. Kung iisipin natin, pare-pareho lamang ang kahulugan, ngunit magkakaiba ang antas o sithi nito. Binabati ko kayo mga kapantas dahil inyo pang nababatid ang huling paksang tinalakay. Sa pagtalakay sa ating bagong aralin sa araw na ito, inaasahan ko na matatamo mo ang mga sumusunod na mga mahalagang kasanayan. Una, naisusulat ang isang anekdota o liham na nangangaral, isang halimbawang elehiya. Ikalawa, nabibigyang puna ang nakitang paraan ng pagbigkas ng elehiya o awit. Bilang formal na panimula sa ating talakayan ngayong araw, narito ang isang larawan. Sa loob lamang ng 20 segundo, nais kong magsulat kayo ng simple ngunit makabuluhang mensahe batay sa inyong pagsusuri sa larawang inyong nakikita. Ang inyong oras ay magsisimula na. Tapos na ang inyong oras. Nais ko na ang simpleng mensaheng inyong naisulat ay inyong bigkasin sa harap ng inyong mga magulang matapos ang ating pag-aaral sa hapong ito. Siguradong magiging makabuluhan na naman ang ating talakayan ngayong araw dahil kayo ay matututo kung paano magsulat ng elehiya. Handa ka na ba?
Handa na ba kayo? Handa na ba lahat ng mga kabantas? Buksan ang isip at puso para sa isa na namang makabuluhang talakayan. Ang hirap magsulat, lalo na kung hindi ito ang iyong hilig. Pero napakadali kung ikaw ay may pinanghuhugutan. Kung ikaw ay bigo, masaya, malungkot, at lahat pa ng emosyong pwede mong maramdaman at naranasan, ay maaari mong gamitin upang ikaw ay makapagsulat. Sa pagsulat, mayroon tayong dapat isaalang-alang na mga tuntunin upang maging maganda at maayos ang ating pagsulat. Ngayon, alamin natin kung ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa pagsulat ng elihiya. Una na rito ay ang tema. Ito ang pangkabuuang kaisipan ng elihiya. Ito ay kadalasang konkretong kaisipan at pwedeng pagbasihan ang karanasan. Ano ang nais mong isulat na elihiya? Kailangan ito ay naglalaman ng tunay na damdamin ng may akda. Ito ay naglalaman ng kalungkutan, kasawian o kaligayahan. Depende ito sa nais ipabatid ng may akda sa tagapakinig. Ang importante ay bunga ito ng totoong damdamin upang mas epektibo at maganda ang elihiya. Sa mga halimbawa ng elihiya, malalaman agad kung ang tema nito ay malungkot. May kita mo naman lahat ng tagapakinig ay umiiyak. Ganoon din naman kung masaya, lalo na kung babalikan natin ang mga nakawiwiling gawain ng mga yumaong mahal sa buhay. Pangalawa ay ang tauhan. Ito ang taong kasangkot sa tula. Sila ang nagbibigay buhay at kulay sa akda. Para kanino ang elihiya? Sino ang nais mong alayan ng elihiyang gagawin o isusulat mo? Pangatlo, ang tagpuan. Ito ay ang panahon at lugar na pinangyarihan ng tula. Pang-apat, ang kaugalian bilang tradisyon, kinamulatan o kinagawian. Dapat maramdaman ng mga tagapakinig sa elihiyang gagawin mo ang kaugalian o tradisyon na iyong kinamulatan upang maging kapanipaniwala at makasabay sa iyong sinasabi ang mga tagapakinig. Ikalima ay ang wika. Ang wikang gagamitin ay maaaring formal. Ito ay ang salitang standard. O maaari rin namang informal. Ito ay madalas gamitin sa pang-araw-araw na pagkikipag-usap. Mahalaga na ang wikang gagamitin ay maintindihan ng lahat. Ika-anim ay ang simbolismo. Ito ay ang paggamit ng simbolismo para magpahiwatig ng isang ideya o kaisipan. Ika-pito ay ang damdamin. Napakahalaga ng damdamin sa pagsusulat ng elihiya dahil ito ang unang nararamdaman ng mambabasa habang binibigkas ang elihiyang iyong nagawa. Nakasalalay dito ang emosyon na pwedeng maramdaman ng iyong tagapakinig. Iyan nga mga dapat tandaan sa pagbuo o pagsulat ng elihiya. Nakasunod ba kayo sa ating tinalakay? Natutuwa ako at nakasunod kayo sa ating pagtalakay. Tiyak ay magagamit ninyo ang mga ito sa inyong simulain. Upang lalong lumawak ang inyong kaalaman sa pagbuo ng elihiya, atin ding talakayin sa pamamagitan ng pagsusuri sa nilalaman ng sikat na elihiyang mula sa Bhutan na isinalin ni Pat D. Villaperte na pinamagatang Elihiya sa Kamatayan ni Kuya. Sa nakaraang episode ng Aral TarlakHenyo ay nabanggit sa inyo mga kapantas na basahin muli at panoorin ang elihiyang nabanggit. Kaya naman, kung handa na ang lahat, simulan na natin ang ating pagsusuri. Unang katanungan, angkop ba ang inyong pinakinggang akda sa kahulugan ng elihiya? Uulitin ko, angkop ba ang inyong pinakinggang akda sa kahulugan ng elihiya? Itala na sa comment section
sa ating Facebook Live ang inyong kasagutan mga kapantas. Ayon kay Jillian Fiona de Guzman, ang elihiya sa kamatayan ni Kuya ay angkop na angkop sa kahulugan ng elihiya sapagkat ipinakita rito ang pagdadalamhati at paggunita sa buhay na yumao. Mahusay mga kapantas! Sumunod na tanong, pasok ba lahat ang mga elemento ng elihiya sa binasang halimbawa? Uulitin ko, pasok ba lahat ang mga elemento ng elihiya sa binasang halimbawa? Mula naman kay Juvel Viloria, opo, nangibabaw talaga ang mga elemento ng elihiya dahil simula pa lamang nito ay ipinakita na ng persona ang kanyang pag-alaala sa kanyang yumaong mahal sa buhay. Ang galing naman ninyo mga kapantas! Sunod na tanong, para sa ikatlong katanungan, paano ang ginawang pagbigkas sa elihiyang iyong napakinggan? Uulitin ko ang tanong, paano ang ginawang pagbigkas sa elihiyang iyong napakinggan? I-type na sa ating comment section sa ating Facebook Live ang inyong mga tugon. Mula naman kay Yena Facun, batay po sa aking napanood sa YouTube, sa elihiyang ito ay talaga namang kahit sino ay madadala sa emosyong ibinigay ng bumigkas at talaga namang nakakalungkot mawala ng mahal sa buhay. Matalino mga kapantas, magpatuloy tayo. Para sa ikaapat na katanungan, nauunawaan ba ang bawat salita na ginamit sa akda? Uulitin ko ang tanong, nauunawaan ba ang bawat salita na ginamit sa akda? Mga kapantas, i-comment na sa ating Facebook Live kung naunawaan ba ang salitang ginamit sa elihiya. Ayon naman kay Kisha Angelica Manong, opo, lubos ko itong naunawaan sapagkat gumamit ang persona o may akda ng mga payak o simpleng mga salita. Aba, napakahusay ninyo mga kapantas! Sunod na katanungan, angkop ba sa emosyon na nagsasalita ang damdaming dapat maramdaman ng mga tagapakinig? Uulitin ko, angkop ba sa emosyon na nagsasalita ang damdaming dapat maramdaman ng mga tagapakinig? Mula kay Daphne Dayan Bandales, opo, ang emosyon na nagsasalita ay angkop sapagkat makikita at madadama sa boses na bumigkas ang pighati. Sa nilalaman ng elihiya o akda, mararamdaman mo rin ang pighati at pangungulila sa isang mahal sa buhay na pumanaw. Natutuwa ko at pinakinggan mong mabuti ang elihiya sa kamatayan ni Kuya. Magaling mga kapantas! Para naman sa ika-6 na tanong, magpatuloy tayo mga kapantas. Sino-sino naman ang mga tauhan sa binasa? Uulitin ko, sino-sino naman ang mga tauhan sa binasa? Mula kay Mark James Tolinada, ang mga tauhan sa binasang elihiya ay sina Ina, si Pema at mga nakababatang kapatid na siyang nagsilbing persona sa akda. Matalino mga kapantas! Good job! Sunod na tanong, saan ginanap ang elihiyang binasa? Uulitin ko, saan ginanap ang elihiyang binasa? Ayon naman kay Sagani Tabakero, ang pinag-ugatan ng elihiya sa kamatayan ni Kuya ay sa Bhutan. Ang bansang ito ay walang pampang na matatagpuan sa bundok ng Himalaya, sa pagitan ng India at China sa silangang Asya. Kaya maaaring ito po ang lugar na pinangganapan ng elihiyang binasa. Tumpak, napakagaling! Lubos akong nagagalak mga kapantas. Sunod na tanong, nalito ka ba sa mga salitang ginamit sa akda?
Nalito ka ba sa mga salitang ginamit sa akda? Mula kay John Elisha Twain Facun, hindi po, dahil ang salitang ginamit sa akdang ito ay payak, kung kaya't bilang mambabasa at tagapakinig, madali ko lamang po itong naunawaan. Lubos akong natutuwa kung gayon. Matalino mga kapantas, ipagpatuloy pa natin. Para sa ikasyam na katanungan, ano ang mga simbolong ginamit sa akda? Uulitin ko ang tanong, ano ang mga simbolong ginamit sa akda? Mula naman kay Mary Rosana Costa, ang mga simbolong ginamit po sa akda ay ang mga larawang guhit, aklat, larawan, poster at tala-arawan. Ang mga bagay na ito ang siyang kumakatawan sa yumaong mahal sa buhay. Mga bagay na nagpapaalala sa mga pagsusumikap at pagpapagal. Lodi, mga kapantas, napakahusay na tugon. Para sa ikasampu at huling katanungan, ano naman ang nararamdaman mo habang ito ay iyong binasa? Ano naman ang iyong nararamdaman habang ito ay iyong binabasa? Mula kay Jamila Bianca Manuel, malungkot po. Tama ka, kapantas. Lahat tayo ay may iba't ibang pananaw at damdamin hinggil sa paksa. Ngunit sa bahaging ito, marahil pareho tayong nalungkot. Sino nga naman sa atin ang magiging masaya kung ang taong mahalaga sa atin ay pumanaw sa panahon at oras na hindi natin inaasahan? Binabati ko kayo mga kapantas. Palakpakan ang inyong mga sarili sa pagsagot ng mahusay sa mga katanungan. Ngayon ay kayo naman ang bibigyan ko ng pagkakataon upang magsulat ng sarili ninyong elihiya. Mag-isip ng malalim. Isipin ang taong nagpapasaya sa inyo sa araw-araw. Isipin kung bakit kayo masaya kapag kasama siya. Isipin ang mga bagay na ginawa nila para sa inyong kapakanan. Isipin kung gaano niya kayo kamahal na pati sarili niyang buhay ay kaya niyang isakripisyo alang-alang sa inyo. Sino ang taong naiisip mo? Ang iyong ina? Ama? Kuya? Ate? Lolo? Lola? Tita? Tito? Kaibigan? Kasintahan? O ang iba pang mahalaga sa atin? Sa puntong ito, isipin mo kung ang taong iyon ay pumanaw ng biglaan. Ano ang nais mong sabihin sa kanya? Paano mo ipaparamdam ang iyong pasasalamat at pagmamahal? Sa pagsulat ng sariling elihiya, isulat ang nais sabihin sa taong naiisip. Isulat ito sa isang buong papel. Pagkatapos, ang ginawang elihiya o awit ay gawin ito sa harap ng kamera at isumiti ito sa inyong guro sa pamamagitang Facebook Messenger. Kung ang mag-aaral ay walang anumang gadget, maaaring magsilbing hurado ang inyong mga magulang. Isaalang-alang sa pagsulat ang elemento ng elihiya sa ating tinalakay. Ang gawain ito ay magsisilbing takdang aralin na inyong ipapasa sa inyong guro. Narito ang pamantayan sa inyong takdang aralin. Una, may orihinalidad at akma sa paksa ang elihiya o awit. Ito ay may laang puntos na 5. Ikaliwa, gumagamit ng tamang pahayag sa pagpapasiti ng damdamin, kaya't lutang na lutang ang damdaming nais ipahiwatig. Ito rin ay may laang puntos na 5. Ikatlong pamantayan, nalapatan ng akma at kaaya-ayang himig ang buong tula. Ito ay may laang puntos na 5. Huling pamantayan, naging kawili-wili at nahikayat ang lahat ng makinig. Ito rin ay may laang 5 puntos. Kabuang puntos, 20. Narito rin ang magiging interpretasyon ng inyong makukuhang puntos. Kapag ikaw ay nakakuha ng 20 puntos, ibig sabihin, ikaw ay napakahusay sa pagsulat. Kapag 15 puntos naman, mahusay. 10 puntos naman, katamtaman ang husay. At ang nakakuha ng 5 puntos ay nangangailangan pa ng pagsasanay sa pagsulat o pagbuo ng elihiya. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay may isagawa at may bahagi sa iba. Laging pakatatandaan mga kapantas, habang tayo ay nabubuhay,
Sikapin nating maparamdam ang pagmamahal sa mga taong mahalaga sa atin bago pa mahuli ang lahat. Isa na namang makabuluhang paksa ang inyong natutuhan sa araw na ito. Sana'y nagsilbing aral ito upang mas maging malapit tayo sa mga taong mahal natin. Naway, ang lahat ng aral na napulot ninyo ay inyong isabuhay. Muli, ako si Ginoong Joel M. Grande, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na nagmula sa Padapada National High School at ako rin ang sumulat ng script na ito na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, daluburo ng Corazon C. Aquino High School. Samahan ninyo akong libutin ang mahiwagang mundo ng panitikan gamit lamang ang aklat at panulat. Lakipan na din ng malikhayang isipan at mapaglarong imahinasyon. Hanggang sa muli mga kabandas! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. Upang mas mapalakas ang samahan ng Northern Luzon Command o NOLCOM sa kanilang Defense Press Corps, isinagawa kamakailan ang isang media fellowship sa pangunguna ni Major General Buka, Commander ng NOLCOM. Ang isinagawang aktibidad ay dinaluhan ng iba't ibang media practitioners sa Northern Luzon. Sa panayam kay Major General Buka, binanggit nito ang kanyang marching orders para sa men and women ng NOLCOM. The NOLCOM will be a jointly engaged, sustainment-maintained, readiness-trained force. Jointly engaged smart force. Dapat sila ay maging matapang, masipag, magalang at responsable. Dagdag pa dito, binanggit din ito ang ilang mga programa ng NOLCOM para sa pagpapaigting ng seguridad at well-being ng mga tao sa Central at North Luzon. Ang Department of Trade and Industry Tarlac at ang pamahalaang panlalawigan ng Tarlac ay nakiisa sa pagsisikap na palakasin ang Cities and Municipalities Competitiveness Index Technical Working Group ng iba't ibang local government units ng lalawigan. Ang aktibidad ay may layuning palawakin ang kaalaman ng Cities and Municipalities Competitiveness Index Technical Working Group tungkol sa Cities and Municipalities Competitiveness Index Program o sa mga datos na nilalagay sa Cities and Municipalities Competitiveness Index Portal, nang sa gayon ay kanilang malaman ang mga wastong kasangkapan para sa pangangalap ng mga datos. Sa Concepcion, Tarlac, tinanggap ng kaanak ng yumaong centenarian na si Nanay Filomena Shapo ang cash certificate mula sa national government kamakailan. Si Nanay Filomena ay tubong barangay Minane na umabot sa edad na 100 noong September 11, 2021.
Ang pagbibigay ng cash assistance sa naiwan nitong pamilya ay pinangunahan ng Project Development Office ng DSWD at ng Office of the Senior Citizens Affairs. Personal namang iniabot ni SB members Erwin James Villanueva at Carlo Avena ang cash at certificate. Ang Centenarian Cash Award Assistance ay alinsunod sa Centenarian Act of 2016 na kung saan ang mga Pilipino na aabot sa edad na 100 o higit pa ay makakatanggap na 100,000 pisong cash gift mula sa Department of Social Welfare and Development. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang mapagpalat na biyayang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DCTC Radio Pilipino 828 Radio at napapanood by Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED Tarlac Province. Ito po ang inyong abang lingkod at segment host sa hapon ito, Gina A. Palge, Head Teacher 6 ng Cristo Rey High School, isa sa mga pilot teacher at isang kasalo enthusiast. Sa hapong ito, makakasama natin na mabigyang kahulugan ang paksang ating tatalakayin, ang dalawa sa mga magagaling na guro ng Araling Panlipunan at tagapagtangkilik ng kasaysayan lokal ng Tarlac. Unahin po natin batiin ang ating mahusay ng mga sa National School. Walang iba kundi si Dr. May Tolentino. Magandang hapon, ma'am. Lagari yan from one episode to another. Makakasama din po natin ang masipag at napakamasayahing AP leader ng Arangoren Integrated School, Mr. Kevin Chasser M. Pura. Magandang hapon, Sir Chas. Magandang hapon po muli, Dr. May at Sir Chasser. Batingin po natin ang ating mga manonood at tagapakinig. So, unahin po natin si Ma'am May. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Mainit na pagbati sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, kasalo sa radyo. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga mag-aaral na laging tumutok sa ating kasalo sa radyo upang lalong mapalawig ang kanilang kaalaman sa ating kasaysayang lokal ng Tarlac. Thank you, Sir Chester. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapakinig dito sa ating Project Shine na Aral TarlakHenyo, Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. So, halina po at ating tunghayan kung paano nga ba nagsimula ang kayan ng bayan ng Tarlac. At gusto ko rin pong batiin sana ang lahat ng nanonood mula sa aming paaralan, ang Arangoren Integrated School High School Department, sa pangunguna ng aming school head, si Ma'am Elma, at mga head teachers na si Ma'am April at Ma'am Shira. Magandang hapon po. Okay, hayan. So, welcome po muli sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, Mission Virtual Project, Kasalo sa Radyo. So, sa pagsisimula po ng ating talakayan sa hapong ito, pagbati po sa lahat ng ating mga kapwa-guro, magulang at mag-aaral na nakatutok at nanonood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26
at nakikinig sa DCTC Radyo Filipino 828 AM Friday. So sa episode kong ito ng Kasalo sa Radyo, bibigyang saysay natin ang ilang mahalagang tala ukol sa kasaysayan ng bayan ng San Clemente. So sa pagtatalakay po kasi ng kasaysayan ng San Clemente ay susundan natin itong mga sumusunod na balangkas. So tatalakayin po natin ang kanyang lokasyon at topografiya, ang pagkakatatag ng San Clemente bilang isang bayan, ang mga namuno sa San Clemente sa panahon ng pananakop, at ang San Clemente sa kasalukuyan. So excited na ho ba ang lahat? Kasi ako excited na kanina pa. So unahin nating mabigyang linaw ang lokasyon at topografiya ng San Clemente. So alam po ninyo mga giliw na taga-pakinig, sa pag-aaral po kasi ng kasaysayan ng isang lugar ay napakahalagang malaman ang kanyang kalokasyon at topografiya dahil may malaking kinalaman ito sa kanyang pagkakas. So, bahagi ng mga kami, Dr. May, ng nalalaman mong informasyon tungkol dito. Thank you, Ma'am Gina. Para sa kaalaman ng lahat, ang San Clemente ay ang pinakahuling bayan sa lalawigan ng Tarlac. Ito ay dinaraanan patungo sa lalawigan ng Pangasinan. Actually, kanina dumaan lang kami doon. Okay? Ang layo nito sa kabayanan ng Tarlac ay 43 kilometro. Ang San Clemente ang tinuturing ang pinakakanlurang bayan ng lalawigan ng Tarlac. Ito ay napapaligiran ng bayan ng Orbistondo, Pangasinan sa hilaga. Samantalang ang bayan naman ng Mayantong sa timog, bayan naman ng Kamiling sa silangan, at mga bayan ng Santa Cruz, Zambales, at mga Tarem, Pangasinan sa kanluran. Pakaba naman ang hugis ng bayan ng San Clemente. Ang kabuuang lawak nito ay 5,973 hektarya. Sa silangang bahagi nito ay patag. At samantalang sa timog kanluran naman ay mabundok. Ang produkto sa bayan ng San Clemente ay palay, gulay, at mga prutas. Dahil ang ibang bahagi nito ay mabundok, ito ay sagana sa kahoy na panggatong, uling, at mga halamang ugat gaya ng luya at gabi. May mga mailap ding mga hayop sa bayan. So, yun po, Ma'am Gina. Okay, thank you, Ma'am May. Malinaw sa iyong paglalarawan, Ma'am May, na ang San Clemente ay may bahagi na mabundok, na sa pangkalahatan ay kapatagan naman. So, sa makatwid, ito ay mayaman sa produktong agrikultural. So, hindi na tayo magtataka na ang panimula ng pagkakabuo nito bilang bayan ay nakabatay sa kapakinabangan tinatangkasan ng mga unang nanirahan dito. So, Sir Chester, ikaw naman, anong po mabibigyan mo kami ng ideya o punto kung paano nabuo ang San Clemente bilang isang bayan? Paano nga ba, Sir Chester? Yes, Ma'am Gina and Ma'am May. So sa simula po, ito ay baryo ng Makarang na sakop ng Kamiling. Pero noong ika-14 ng Nobyembre 1976, sa isa ng Batas Superior ng Kastila, ang baryo Makarang ng Kamiling at takipan ng bayan ng mga Tarem sa Pangasinan ay pinagsama at itinatag bilang bayan. Ito ay pinangalanan nilang San Clemente bilang alaala sa kanilang patron na San Clemente de Roma. Nang ito po'y naging isang baryo, may mga tulisan na nagtangkang subalit sila ay nabigo sa kanilang layunin dahil sa isang malaking lalaki, isang tulay papasok sa baryo. So kinilala ang malaking tao na Roma. Dahil sa pangyayari ito, nang maitatagang baryo bilang bayan, ito ay tinawag na San Clemente sa halip na Makarang. So San Clemente rin ng mga tao sa kanilang patron. Ang pagiging bayan po ng San Clemente, Ma'am May and Ma'am Gina, ay hindi nagtagal dahil ito ay maliit na bayan at ito ay may kahirapan. Ito ay naging baryo muli na sakop ng Kamiling. Yun po, Ma'am Gina, ang naging kasaysayan ng Kamiling. Okay, salamat sa mga impormasyon na yan, Sir Chester. So, ang dating pangalan pala ng Kamiling ay Makarang at bahagi ito ng Kamiling, ano? Pero muli itong
ibinalik na bahagi ng pamilya. Nagsarili siya pansamantala pero muling ibinalik dahil sa kahirapan. Tama ba ako, Sir Chester? Yes, ma'am. Okay, so Ma'am May, maaari mo bang ilahad naman kung sino-sino ang mga naunang nanirahan sa San Clemente na siyang nagsimula ng pagmula dito? Siyempre naman, Ma'am Gina, ang tinuturing na mga unang nanirahan ay ang mga Ilocano na galing sa bayan ng Tagutin, lalawigan ng Timog Ilocos, at bayan ng Paway, lalawigan pa rin ng Hilagang Ilocos. Sila ay nakarating sa buong na ito sa paghahanap ng malawak at matabang lupang masasaka. Kung mapapansin po natin, ang mga bayan sa probinsya ng Ilocos, ang mga dumayo at nagsimulang magtatag dito ng pamayanan. Actually, napansin ko sa mga nakalipas o sa mga tinatalakay na mga bayan sa lalawigan ng Tarlac, karamihan ng mga unang naninirahan sa mga bayan na yon ay mga Ilocano na galing sa Ilocos. At talagang pinapakita dito na ang nagiging goal ng mga taga-Ilocos is maghanap ng lupa na pwede nilang tirhan. Definitely, syempre yung matabang lupa. Di po ba? Kasi pag mataba yung lupa, ay pwede itong pagtamnan, makukultivate nila ito, na pwedeng pagkuhanan nila ng kanilang mga makakain at dito magsisimula yung itatatag nilang pamayanan. And by the way, may mga ang mga sektang pang-relihiyon naman na matatagpuan sa bayan ng San Clemente ay ang mga sumusunod. We have Iglesia Filipina Independiente, o ito yung aming bayan. We have also Roman Catholic, Iglesia ni Cristo, Protestante, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness, Born Again, Methodist, and Church of Latter-day Saints. Yun yung ilan sa mga relihiyon din na umusbong sa bayan ng San Clemente, Ma'am Gina and Sir Chester. Okay, so tama po si Ma'am May, hindi katakata na purong Ilocano ang mga taga-bayan ng San Clemente dahil yung mga unang nanirahan dito ay halos galing mula sa probinsya ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. So sa pagkakataong ito, Sir Chester, maaari mo bang maipakilala ang mga naunang namuno sa bayan ng San Clemente? Okay, Ma'am Gina. Ayon sa mga tala, ang unang presidente municipal ay si Don Jacinto Dumlao. At ang pangalawa naman ay si Don Reliano Loria. So si Don Jacinto Dumlao po ay 3 beses na nanangkulan bilang presidente municipal magmula 1915 hanggang 1921. Siya ay matapat sa kanyang tungkulin kaya naging matagumpay ang kanyang pamamahala. Nagkaloob siya ng mga malalawak na matatamnan upang pagpapula ng kanilang mga pamumuhay. So ang ilan sa mga pamilyang unang tumira naman po sa San Clemente ay ang mga sumusunod. Nandiyan ang mga Toledo, ang mga Villa, ang mga Matias, Basilio, Abangon, Apostol, nandiyan din ang mga Cardona, ang mga Lorenzana, mga Dumlao, Loria, Espiritu, Gabriel, Neri, Trinidad, at Roldan. Si Don Jacinto Dumlao ay ang unang naging presidente municipal at narito naman po ang mga alkalde ng San Clemente. Nandyan po sina Marciano Espiritu noong 1922 to 1925, si Venancio Gabriel 1926 to 1928, si Juan Neri noong 1928 to 1931, Rosendo Espiritu noong 1931 to 1937, Arcelia Trinidad noong 1937 to 1939, Nemesis Espiritu noong 1934 to 1952. Ito naman po ang mga sumusunod na nanungkulan bilang mga alkalde rin, na Adado Roldan noong 1946 hanggang 1952, Cesario Felix 1952 to 1955, Amado Roldan 1955 to 1960, Napoleon Apostol 1960 to 1963, Vicente Gabriel noong 1964 to 1971, Agustino Natividad 1972 to 1979, Gaudencio Toledo 1980 to 1986, at si Wilfredo Miguel 1982 to 1983.
Okay, so nakakatuwa naman Sir Chester na makilala ang mga namuno na silang unang nagsilbing daan sa pag-usbong ng bayan ng San Clemente noon. So Mami, kanina nabanggit mo Sir Talakayan na nagsarili na ang bayan ng San Clemente, pero sa kahirapan, muli itong bumalik ng bahagi ng kamiling. So maaari ba namin malaman, ma'am, kung sino ang naging instrumento sa muli at naging permanente nitong pagsasarili at kailan po ito nangyari? Ma'am May? Okay, Ma'am Gina. So, nangyari ito nang itinatag ang pamahalang sibil sa ating bansa. Alam naman natin, pag sinabi natin pamahalang sibil, ito yung pamahalaan na itinatag ng panahon ng mga Amerikano. So, ang mga taga San Clemente sa pamumuno ni Don Jacinto Dumlao ay humiling na maging bayan muli ang San Clemente. So, ibig sabihin, si Don Jacinto Dumlao ang siyang naging instrumento para nang sa ganon ay maging bayan ang Tamiling. Sa dakong huli ng taong 1914, sa bisa ng Batas Bilang 82 ng Komisyon ng Pilipinas at nagsasaad sa kautusan ni Pangulong McKinley ng Estados Unidos, ang bayan ng San Clemente ay naging isang bayang muli. So, natupad yung hangarin ng mga taga San Clemente na maging bayan muli ang kanilang bayan. Ngunit, sa pagbabalik nito bilang isang bayan, ay nawala naman yung mga barangay, Makaranga at Takipan. So, yun naman yung parang naging sad part naman, ma'am. Oo, natupad nila or nakamit nila yung kanilang hinihiling na maging bayang muli yung San Clemente, ngunit nawala na sa kanila yung mga barangay, Makaranga at Takipan. So, yun, Ma'am Gina. Ganun pala yung nangyari, Ma'am May. Maraming salamat naman sa pamumuno ni Don Dumlao at naging isang bayan muli ang San Clemente. Ikaw muli ang tatanungin ko, Ma'am May, babalik ako sa iyo. Sabi mo kanina na wala yung dalawang barangay. So, Makarang and yung Takipan. So, ilan na lang barangay ang natitira, Ma'am? At ilang barangay ang pinupilmay lang? Okay, so kagaya ng sabi ko kanina, Ma'am Gina, sa pagiging bayan, pagpapanumbalik uli na maging bayan ng San Clemente na wala yung dalawang barangay nila, which is yung Makaranga at Takipan. So, ang San Clemente ngayon ay binubuo ng 12 barangay na lamang. At ito ay ang mga sumusunod. We have Poblacion Norte, Pitao, Doclong 1, we have also Doclong 2, Nagsabaran, Katagbudingan, Barangay Kasipo, Barangay Balok, Barangay Daldalalak, Barangay Bamban, Maasin, at Poblacion Sur. So, yun yung 12 barangay ng San Clemente, Ma'am Gina and Sir Chester. Salamat, Ma'am May, sa mga impormasyon na yan. Sir Chester, sa larangan naman tayo ng edukasyon. May mga pambayang pampaaralan din ba ang bayan ng San Clemente, Sir Chester? Alright, yes po ma'am, meron po silang mga paaralan. Maliit man bilang isang bayan ang San Clemente, subalit may mga pambayang paaralan naman sa sekundarya, elementarya at mga pribadong paaralan. May paaralang elementarya po sa barangay ng Balyok, sa Bamban, sa Katagutingan, maging sa Poblacion Norte at Duwag. Ang mga paaralang primarya naman ay nasa barangay ng Daldalayap at Maasin. At meron namang dalawang pambayang paaralang sekundarya ang nasa barangay ng Bamban at Sitio Duwag ng barangay Maasin. Yun po, Ma'am Gina, ang mga paaralan sa San Clemente. Thanks for that, Sir Chester. So, kumustahin natin ang bayan ng San Clemente sa kasalukuyan, Ma'am May? Sa mga nagnanais makapunta at masilayan ang ganda ng bayan, paano bang pagpunta dito? Ang konkretong Tarlac Pangasinan Highway ay dumadaan sa bayan ng San Clemente, ma'am. Ang mga daan sa iba't ibang barangay ay aspaltado at ang iba naman ay sementado.
mga tricycle ang pampasaherong sasakyan sa mga barangay. Subalit, may mga daan sa Sitio Tuweg ng Barangay Maasin ay mabato at mabuhangin. Kaya naman ang mga sasakyan dito ay may takdang oras lamang ng pag-alis. Dahil po sa kasipagan ng mga naninirahan at ng mga public officials na tapat na namumuno, kaya unti-unting umunlad ang aspetong agrikultural o industrial ng bayan ng San Clemente. Actually, tinagurian silang Food Bowl of Tarlac kung tawagin ngayon ang bayan ng San Clemente. Okay. So, ang husay naman ng Ma'am May. Sir Chester, marami ako narinig na medyo nga daw mahirap ang daan papunta sa lugar ng San Clemente. Pero, hindi yun nagiging hadlang upang ang mga turista ay magpuntahan sa mga natatanging tourist spot. So, may masasabi ka ba doon tungkol sa bagay na yon, Sir Chester? Yes po, Ma'am Gina. Actually, sa katunayan, merong mantra ang San Clemente that goes like this. Sabi niya, where products in food are amazingly good, and where nature is an adventure. Experience our home, our excelente San Clemente, tunay na tatagpala. So, pinagmamalaki nila ang Sitio Duwag sa Maasin bilang Little Baguio of San Clemente dahil sa kanyang mga bulubunduking lugar. Nandiyan po ang Canding Ecotourism Park, kung saan makikita ang Canding Falls. Nandiyan din ang Community Agritourism Farm sa Sitio Macundray sa Maasin. Nandiyan din ang Mount Damas sa Pugot Falls at Timangguyog Falls na makikita sa Sitio Duwag. Nandiyan din po ang Manleluwag Spring National Park. Right? So, kilala din po ang San Clemente bilang home of the first monument ni Pangulong Ramon Magsaysay na unang naipatayo sa buong bansa noong April 24, 1957, saan 33 araw mula sa kanyang kamatayan. At ito po ay sinaksihan ni dating Executive Secretary Fortunato de Leon bilang kinatawan ng pamilyang Magsaysay. Si Pangulong Magsaysay ang siyang unang at nag-iisang Pangulong Humanista na bumisita sa munisipalidad ng Yun po, Ma'am Gina and Ma'am May. Oh, napaka-historical din pala. Yes. Napaka-historical din pala ng San Clemente, Sir Chester. Napakaraming napapasyalan dito. Dito pala unang ano yung tawag dito? Nakalagay yung monumento. Okay, so Sir Chester and Ma'am May, ano nang plano natin? Tara, bisitahin natin ang San Clemente, ano? Ang ganda-ganda pala ng marami pala tayong makikita dito. So, yes, maraming salamat, Dr. May and Sir Chester. Any parting words para sa ating mga tagapakinig at tagapagtangkilik sa ating pagtatapos? Dr. May? Yes, ma'am. Actually, sabi mo, puntahan natin ang San Clemente. Actually, marami akong mga co-teachers, mga kaibigan, mga kakilala ang talagang nagkakaroon or nag-aalat sila ng time para bisitahin ang San Clemente, lalong-lalo na yung mga huling pictures na pinakita niyo po, yung sa Canding Falls. So, kung nakikita ko na nagpo-post sila, napapasana all na lang talaga ako. Marami ring mga bikers ang nagsisipuntahan doon para bisitahin yung mga pinakita yung mga magagandang tanawin sa San Clemente. So, sana all lang talaga, Ma'am Gina. No po? Sir Chester. Yes po, Ma'am Gina. Actually, nadadaanan namin ng San Clemente sa tuwing pupunta kami sa Pangasinan. Ganun po pala yung mga tanawin makikita sa San Clemente. Kaya naman parang bukod sa dadaanan, parang mas gusto ko pa siyang pasyalan dahil sa mga natalakay natin ngayong araw. Nakikita ko rin yung mga pumupunta dyan ng mga co-teacher natin. Pag nagpo-post sila, parang hindi naman ito sa sa San Clemente. Parang ang ganda-ganda ng lugar. Yes, ma'am. Kaya nakakahikayat na pumunta doon. So, napakaiksi ng oras natin, Sir Chester and Ma'am May. Any parting words na? Magtatapos na tayo.
Dr. May. Okay po. Thank you so much po sa ating mga tagapakinig dahil mula umpisa hanggang dulo ay andyan po sila para tayo ay pakinggan. At sa mga kasamahan ko po sa San Pedro National High School, sa pangunguna po ng aming principal na si Dr. Marilyn Ayatalan, maraming salamat sa laging pagsuporta. And also sa ating supervisor po na laging nagbibigay po ng opportunity sa atin na laging mapasama po sa Kasalo sa Radyo. And gusto ko rin batiin yung aming pong PSDS, si Dr. Roger P. Ramos. Okay, thank you. Dr. May, Sir Chester. Yes, maraming salamat po sa lahat ng ating tagapakinig sa lalawigan ng Tarlac. Naway marami po kayong natutunan tungkol sa kasaysayan ng San Clemente. At wag po sana kayong magsawang tumangkilik sa pagkikinig sa ating kasaysayang lokal. Every Friday po yan, 4:25 at nag-extend po tayo hanggang alas 5. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. Tama po, wag po sana kayong magsasawa. Marami pa pong mga Friday, mga Biyernes na darating para sa ating muling pagsasalo-salo sa Kasalo sa Radyo. So binabati ko rin sa pagkakataong nito ang aking mga kasamahan na guro sa Cristo Rey High School sa pangunguna po ng aming masipag na punong guro, Dr. Noel D. Palde. At nais ko rin pong samantalahin ang pagkakataon na ito na batiin ang tinuturing po naming ama ng Kasalo at dating supervisor po ng Araling Panlipunan na si Dr. Albert P. Gamboa at ang kanyang may bahay na si Ninang Alice na kanilang 44th wedding anniversary. Happy wedding anniversary po, Ninang Bert and Ninang Alice. Opo, more and more years to celebrate. God bless po, Ninong and Ninang. So, muli po, ako ang inyong segment host, Kasalo Pilot Teacher at Kasalo PPS, na nagsasabi, ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan upang maunawaan ang nakaraan, mabigyang kahulugan ng kasalukuyan, at paghandaan ang magiging. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan, na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makatao. Maraming pong salamat. Mabuhay po kayong lahat. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig